mga giliw kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang walo, Ginoong Ivan Abepio Campo, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang kahalagahan ng katapatan, mga paraan ng pagpapakita ng katapatan at bunga ng hindi pagpapamalas ng katapatan. Natitiyak kong kayo'y handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Kaya maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang walo. Mangyaring buksan ito sa pahina 314 hanggang 333. Bago tayo dumako sa ating aralin ay magbalik tanaw muna tayo sa nakaraang leksyon. Naaalala pa ba ninyo? Ating tinalakay ang tungkol sa kahalagahan ng katapatan. Isa-isahin natin ang mga ito. Una, nagkakaroon ng isang matibay na relasyon sa kapwa. Pangalawa, nakukuha ang tiwala ng kapwa. Pangatlo, nagiging totoo sa sarili at kapwa. Pang-apat, nagkakaroon ng kapayapaan ng isipan. Panlima, nakagagawa ng makatarungang kilos. Pang-anim, nagpapakita ng kabutihang asal na tutularan ng iyong kapwa. Ang panghuli ay napapanindigan ang pagsabi ng katotohanan. Para sa araw na ito, ating pag-usapan ang mga paraan ng pagpapakita ng katapatan at bunga ng hindi pagpamamalas ng katapatan. Inuulit ko, ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa mga paraan ng pagpapakita ng katapatan at bunga ng hindi pagpapamalas ng katapatan. Nakaranas ka na bang lumikha ng kwento sa harap ng iyong mga kaibigan? Habang ibinabahagi mo ito sa kanila, marahil labis ang nararamdaman mong kagalakan dahil nakikita mong naniniwala sila sa lahat ng iyong sinasabi. Nakukuha mo ang kanilang pansin, ang kanilang paghanga. Ang mga ganitong pangyayari ay patuloy na nagtutulak sa iyo upang gawin ito ng paulit-ulit
hanggang sa ito ay iyon ang makasanayan. Isa itong hindi magandang palatandaan. Ang hindi pagsasabi ng totoo o panloloko ng kapwa ay parang isang bisyo. Kapag ito ay paulit-ulit ng isinasagawa, nagiging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay at magiging mahirap na para sa iyo na ito ay maialis sa iyong sistema. Ito ay isa lamang sa mga halimbawa ng mga nakaka-alarmang sitwasyon, lalo na sa mga kabataan sa kasalukuyan. Napakahalaga na maisabuhay natin ang katapatan sa salita at sa gawa. Bilang mga kabataan ay marapat lamang na ito ay bigyan ng pansin upang makabuo ng isang makabuluhang pakikipagkapwa. Dapat umiwas sa mga gawaing nagbibigay daan sa pagkasira ng relasyon sa kapwa. Laging isaalang-alang ang pagkilos na naaayon sa tama at matuwid. Isa na rito ang pagpapamalas ng katapatan sa kapwa. Masusuri ang mga paraan ng pagpapakita ng katapatan sa pamamagitan ng katapatan sa salita at sa gawa. Ang salita natin ay maaaring makapag-ugnay o makawasak ng ugnayan sa ating kapwa. Dahil napapansin na sa sandaling magsasabi ka ng katotohanan ay magdudulot ito ng kapanatagan ng loob. Samantala, kung ikaw ay magsisinungaling, ay nagdudulot ito ng kalituhan at kaguluhan. Ano-ano nga ba ang mga paraan ng pagpapamalas ng katapatan sa ating kapwa? Ating pag-usapan ang mga paraan ng pagpapamalas ng katapatan sa salita. Una, pag-amin sa nagawang kasalanan. Ito ay nagpapahiwatig na pinili mo ang tamang gawin. Ang pag-amin sa nagawang kasalanan ay pagkakamali. Ang nagawang kasalanan o pagkakamali ay hindi pagpapakita ng kahinaan. Bagkus, hindi mo hinahayaang magdusa ang iba sa pagkakamali na iyong nagawa. Tandaan na ang isang pagkakamali ay hindi maitutuwid ng isang pagkakamali. Mahalagang tanggapin ito at harapin ang bunga ng iyong ginawa. Ikalawang pagpapamalas ng katapatan sa salita ay ang pagsasabi ng totoo. Isang paraan sa pagpapakita ng katapatan ay pagsasabi ng totoo. Isang ugali na dapat taglayin ng bawat tao, lalo na ng mga kabataan. Sa pagsasabi ng totoo ay magiging malinaw ang takbo ng sitwasyon. Halimbawa, kung ikaw ay kumuha ng gamit na hindi nagpapaalam, nagtanong ang iyong guro. Ano ang dapat mong gawin? Kung pinili mong magsabi ng totoo at inamin na ikaw ay kumuha, mas madali para sa kapwa mo na ikaw ay mapatawad. At mangako na hindi mo na uulitin ang iyong ginawa. Tandaan na pagsasabi ng katotohanan ay magkakaroon ng kapayapaan ng isip. Ikatlong paraan ng pagpapakita ng katapatan, ang pagtupad sa pangako. Mahalagang matupad ang mga pangakong binibitawan. Ito ay pagpapamalas ng pagkakaroon ng pagpapahalaga sa katapatan. Ikaw ay isang tao na may isang salita at marapat lamang ito ay panindigan. Ang isang taong marunong tumupad sa pangako ay mapagkakatiwalaan ng kanyang kapwa. Ang pagtupad nito ay nagpapakita lamang na ikaw ay isang taong yumayakap sa halaga ng katapatan. Dumako naman tayo sa mga paraan ng pagpapakita ng katapatan sa gawa. Una, ang pagbabalik sa bagay na hindi sa iyo. Sa panahon ngayon, maraming pagsubok ang nararanasan. Minsan sa hirap ng buhay ay may magtatangkang gumawa ng hindi maganda. Ngunit sa isang taong matapat ay nagiging malinaw sa kanya ang hangarin o intensyon na gumawa ng tama sa kanyang kapwa. Halimbawa, ikaw ay nakapulot ng cellphone at
Ito ay hindi mo maisip na angkinin bagkus hinanap mo ang tunay na may-ari para maibalik ito. Sa ipinakitang kilos ay malinaw na naisabuhay ang pagiging matapat. Ngayon ay ating bigyang pansin ng pangalawa, matapat na paggawa sa mga gawain o proyekto. Ang pagiging matapat sa paggawa ng mga gawain ay proyekto ay isang kilos na nagpapatunay na ginagampanan mo ng mahusay at maayos upang matiyak na magiging maganda ang mga kalalabasan nito. Halimbawa, sa paggawa ng mga module ay dapat kakitaan ng pagiging matapat. Bilang matapat na mag-aaral ay ikaw ang dapat gumawa o sumagot at maaaring hingin ang gabay ng mga magulang o nakakatanda sa iyo. Dumako tayo sa pangatlo. Pagbabalik ng sobrang sulit. Hinahangaan ng isang tao na hindi inaakin ang hindi sa kanya. Kinagigiliwan o kinagigiliwan siya dahil sa angking pagpapamalas ng katapatan. Sa kabila ng pangangailangan at kahirapan ay nagagawa pa rin maging mabuti at matapat sa kapwa. Pinatunayan na ang taong matapat ay mapagkakatiwalaan. Ika-4, pagiging tapat sa tungkulin. Ano man ang iyong gampanin sa pamilya o sa lipunan, marapat lamang na maging matapat sa pagtupad ng iyong mga tungkulin. Halimbawa, bilang isang anak, dapat na sumusunod sa mga magulang, sa mga utos ng magulang ng may katapatan. Napakahalaga na maisabuhay ang mga katapatan sa iyong sinumpang tungkulin sapagkat ito ay magiging susi sa pagkakaroon ng maunlad na pamamayan at payapang pamumuhay. Panghuli, ang katapatan sa pag-aaral. Ika nga nila, ang batang matapat ay kinalulugdan ng lahat. Karapat-dapat na maipakita ng isang mag-aaral ang mga mabubuting gawi sa pag-aaral. Ang pakikinig sa guro, ang pagpapasa o ang pagpapasa ng mga gawain sa takdang oras, ang paggawa ng mga takdang aralin, at pag-iwas sa pangungopya ay ilan lamang o mga gawin ng isang batang matapat. Ang mga paraang na italakay ay dapat maisabuhay ng bawat isa upang lalong mapabuti ang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Sa kabilang banda, kung hindi na ipapakita ang katapatan sa sarili at kapwa ay magbubunga ito ng hindi ka nais-nais. Ano-ano ang mga magiging bunga ng pagpapamalas ng katapatan sa kapwa? Ang pagsisinungaling ay isang paraan ng pang-aabuso sa katapatan. Ang isang taong yumayakap sa kasinungalingan ay hindi makabubuo ng mabuting ugnayan sa kanyang kapwa. Ano-ano ang maaaring maging bunga ng pagsisinungaling sa kapwa? Una, nakakasakit ng damdamin ng kapwa. Sa pagsisinungaling ay tahasang binabaliwala mo kung ano ang mararamdaman ng iyong kapwa. Hindi mo rin iniisip na sila ay maaaring masaktan sa mga ginawang kasinungalingan. Pangalawa, nagiging ugat ng away o gulo ang pagsisinungaling. Ang pagsisinungaling ay nagiging sanhi ng pagkasira ng relasyon sa pamilya o trabaho. Pangatlo, nawawala ang tiwala ng kapwa. Madalas, kapag nasisira ang tiwala ay dahil sa pagsisinungaling na nagawa ng kapwa. Ito ay mahirap nang ibalik sapagkat ibinigay mo na ang bahagi ng iyong pagkatao, subalit hindi ito pinahahalagaan. May kasabihan na action speaks louder than words. Panunay ito na mas binibigyan ng halaga ang gawa kesa sa salita. Sa usapin ng katapatan, minsan ay natutuon lamang ang pansin ng marami sa kasinungalingan bilang paglapag sa katotohanan. Nakaliligtaan na ang kilos din ng tao ay may kakayahang lumabag sa katapatan.
Sa puntong ito, bigyang pansin natin ang bunga ng hindi pagpapamalas ng katapatan sa gawa. Halimbawa, ang korupsyon o ang pagnanakaw sa kaban ng bayan ay isang suliranin sa bansa. Isa ito sa pangunahing itinuturong dahilan kung bakit patuloy na naghihirap ang maraming mamamayan. Ito ay dahilan sa halip na napupunta ang pera ng pamahalaan sa maayos na serbisyo para sa mamamayan ay napupunta ito sa iilang tao na nasa kapangyarihan na hindi yata nauunawaan ang halaga ng katapatan. Ang pera ang isa sa pangunahing kalaban ng katapatan sa gawa. Marami ang nagbubulag-bulagan sa maraming bagay na ligaya ng pagkakaroon ng maraming pera. Kung kaya, binabaliwala ang pangangalaga sa sariling integridad. Mas higit na napahahalagahan ang mga moralidad ng kanilang kilos. Mulat ang iyong mga mata sa iyong mga gawain. Ngunit, kailangang maging malinaw sa lahat na sa iyo na sa ito ang halimbawa ng pinakamasamang paglabag sa katapatan sa gawa. Ito ay lubos na hindi ka tanggap. Tandaan mong o masigit na nakamumuhi ang kawalan ng katapatan sa gawa kaysa sa salita. Ipinagkakait ng taong gumagawa nito ang nararapat para sa mga taong dapat makinabang dito. Maraming tao ang nagtitiis ng hirap at namamatay sa gutom dahil sa pagiging sakim sa pera ng iilan. Kung minsan pa masyadong mapang-ibabaw ang mga taong ito, ang kanilang mga pananalita at kilos ay kaya nilang gamitin sa panlinlang ng ibang tao. Marami ang naniniwala na sila ay mabuti at laging nakahandang tumulong sa kanilang kapwa. Ngunit, hindi alam ng marami na sa likod nito ay mga may gawaing bumabaluktot sa katapatan at katotohanan. Magiging ganap lamang ang kilos ng tao kung tunay niyang isinasabuhay ang kanyang mga isinasabi. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagsabi ng totoo ay nagdudulot ng kapanatagan ng kalooban. Pangalawa, ang pagtupad sa mga pangako ay pagyakap sa bertud ng katapatan. Pangatlo, ang matapat na tao ay may malinaw na hangarin na gumagawa ng mabuti sa kapwa. O, isang talakayan naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na ring alamin upang kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang sugutang papel sa lahat ng mga nakikinig sa radyo. Meron tayong 5 katanungan. Isulat ang salitang tama kung wasto ang sinasaad ng pahayag. O mali kung hindi ito wasto. Para sa unang bilang, si Gilbert ay nagtatrabaho ng marangal bilang isang pulis. Uulitin ko, si Gilbert ay nagtatrabaho ng marangal bilang isang pulis. Ang tamang sagot, syempre ay tama. Pangalawang bilang. Bilang isang kawani ng gobyerno, binabaliwala lamang ni Arthur ang mga maling gawain na kanyang nasasaksihan. Uulitin ko, bilang isang kawani ng gobyerno, binabaliwala lamang ni Arthur ang mga maling gawain na kanyang nasasaksihan. Ang sagot ay, syempre, mali.
lalo na kung ito'y nakikita niya sa kanilang departamento. Ang susunod, pangatlong bilang. Bilang leader ng kanilang klase, pinagtatakpan ni James ang mga maling gawain. Bilang leader ng kanilang klase, pinagtatakpan ni James ang mga maling gawain ng kanyang mga kagrupo. Ang sagot ay, syempre, mali. Pang-apat na bilang. Iniingatang mabuti ni Ana ang pera na ipinagkatiwala sa kanya. Iniingatang mabuti ni Ana ang pera na ipinagkatiwala sa kanya. Ang sagot ay tama. O panlimang bilang. Ginagamit ni Estong ang kaban ng bayan para sa pansarili niyang interes. Ginagamit ni Estong ang kaban ng bayan para sa sarili niyang interes. Ang sagot ay mali. Sana naunawaan ninyo ang ating mga tinalakay sa araw na ito, pati na rin ang ating munting pagsusulit. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga pamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng gusto. Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na iyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong Ivan Amen P. Ocampo, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ugaliing manood sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at makinig sa inyong talapahitan sa 8 to 8 a.m. DZTC Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules ganap na 1:00 hanggang 1:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. Hanggang sa muli, paalam! Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakabatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and now on Channel 100 of Converge Cable TV. Broadcasting live once more here in Maligaya, Tarlac City via remote live broadcast. I am teacher Christian Aris Silansangan, your teacher broadcaster for Science Grade 8 for today. Together, let us unfold another amazing concept in Science 8. Last Monday,
Not only that you have learned the first two processes of digestion, but you did realize also the different type of digestion and some of its parts and functions. May these lessons still manifest from you today as we continue with our lesson about the digestive system. Surely, my dear young scientists, you have enjoyed your first discussion to the fourth quarter in this broadcasting. Hence, that exploration is not yet over. For today, we will be having another realization about our favorite system, which is the digestive system. Let us again go over this topic, observe and identify situations where your learnings would be more useful and meaningful. So, without further ado, I want you again to prepare your self-learning module number 1 in Science 8 under quarter 4, week 1, and again, bring out your paper and pen and let this fun-filled experience begin. Again, if you have questions or clarifications, you may contact me at 0909-157-9796. Or for those who are watching in the live streaming, you may use our chat box in our comment section. Our MELC or Most Essential Learning Competency for this session still aims to help you explain ingestion, absorption, assimilation, and excretion. And at the end of this session, you are expected to, letter A, explain the process of assimilation and excretion. Letter B, observe and identify situations that show the importance of proper way of taking care of our digestive system. And letter C, identify some parts and functions of the digestive system. Before we begin our new lesson for today, let us have a short review of our previous discussion last Monday. I want you to answer the following questions by giving me the correct answers. Please use the comment section to answer the questions. Are you all ready? Let this quiz begin. Question number 1. Where does digestion begin? Where does digestion begin? Letter A, mouth. Letter B, stomach. Letter C, small intestine. Or letter D, large intestine. Alright, the correct answer is letter A, mouth. As you have learned, the digestion process begins when you put food in your mouth. Next question. This help in breaking down food by grinding and chewing the large chunks of food into small pieces. This help in breaking down food by grinding and chewing the large chunks of food into small pieces. Letter A, mouth. Letter B, nose. Letter C, tongue. Or letter D, teeth. Very good, my dear learners. The correct answer is letter D, teeth. As mentioned last Monday, our teeth help in breaking down food by grinding and chewing the large chunks of food into small pieces. Next question. What do you call the ball formed after saliva mixed with the food? What do you call the ball formed after saliva mixed with the food? Letter A, bolus. Letter B, molus. Letter C, mucus. Or letter D, gallus. Okay, the answer is letter A, bolus.
The food mixed with saliva that forms into a ball inside your mouth is called a bolus. Next question. The cutting or breaking down of food by tearing, grinding, and chewing is what we call, again, the cutting or breaking down of food by tearing, grinding, and chewing is what we call letter A, chemical digestion, letter B, potential digestion, letter C, kinetic digestion, or letter D, mechanical digestion. Well done, my dear students. The correct answer is letter D, mechanical digestion. The cutting or breaking down of food by tearing, grinding, and chewing is what we call mechanical digestion. Finally, for the last item, through this process, we can get the nutrients out from the food we eat and will be further used by the cells throughout our body. Letter A, absorption. Letter B, ingestion. Letter C, assimilation. Or letter D, excretion. Excellent work, my dear students. The correct answer is letter A, absorption. The process of absorption is very important because through this process, we can get the nutrients out from the food we eat and will further used by the cells throughout our body. Did you all get the correct answers? Excellent work, my dear learners. That is another great job. As we have learned, digestion is important for breaking down food into nutrients, which the body uses for energy, growth, and cell repair. Last Monday, you have already realized two of the four processes of digestion, which are the ingestion and the absorption processes. This time, we will learn the remaining two more and I will cite some ways on how to take care of our digestive system. Together, let us again unveil the perfect masterpiece of our favorite system, the digestive system. As mentioned, there are four stages of digestion, namely ingestion, digestion, absorption, and excretion. Furthermore, digestion of food is carried out by the organs and substances of the digestive system. Now that you already knew ingestion and absorption, we can now proceed to assimilation. Assimilation is a process of taking in digested food nutrients into the cell by providing materials in building new protoplasm and energy needed during the cell activities. This process occurs in the small intestine. Assimilation simply means resynthesizing or putting back together all those molecules to form a bigger formation of proteins, polypeptides, carbohydrates, and lipids. After the absorption process, the digested food products such as the glucose, amino acids, and fatty acids are in the bloodstream. These nutrients should be delivered in the cell. The digested food products should be assimilated into the cell because of the following reasons. Number one, they provide energy needed in cell activities. Like, for example, the glucose is needed in respiration to form ATP, and amino acids are used to build new proteins. Number two, they are converted into protoplasm. And number three, they are converted to build cell membranes. For example, the fats are needed for the formation of cell membranes. The end product of carbohydrate breakdown or glucose reach the liver by hepatic portal veins. Inside the liver, the excess of glucose is converted into glycogen. The amino acids also reach
the hepatic portal veins where amino acids get breakdown. Separated amino acids are converted into urea with the carbon dioxide. These are excreted in our body in the form of urine. The fats and stored in liver, bone, and adipose tissue like our thighs. Some fats also enter into the composition of cell organelles. Do you think it is very important that our body must store energy? If your answer is yes, then it only goes to show that you have already realized the real use of assimilation. Assimilation basically means storing nutrients when they are not yet needed and reuse them whenever they will be required. Now that you have understood assimilation, we can now proceed to excretion. Excretion is the process of removing waste and excess water from the body. The excretion in the digestive system works with the excretory system to excrete or eliminate the waste product of our body. After the absorption and assimilation process that happens in small intestine, the undigested materials move to the large intestine. Large intestine is responsible of reabsorbing the water and minerals that are not digested in the small intestine. The rest of the undigested materials move to the rectum until they are eliminated from the body through the anus. Is it really necessary that these excesses must be removed by our body? Excellent work, my dear learners. The answer is still yes. The process of excretion is very important for our body to maintain homeostasis in our body. The waste byproduct of our body should be eliminated for us not to be intoxicated and may lead to serious diseases or health problems. Drinking lots of water is a big help in the easy and smooth elimination of feces in our body. All right, you just have learned about the assimilation and the excretion. I think it is now time for trivia time. Did you know that you burp to release extra air that you swallow if you eat fast, drink carbonated drinks, or smoke? That is why there is a saying that you should act like praying while you are eating. Just remember to be calm and gentle while taking your food. And also, take time to chew the food you eat so that your digestive system will not get sick and you will not have ailments. Now that you have completely understood our lesson for today, I guess it's the right moment for quiz time. Write down your answers in a piece of paper. And for those who are in the live stream with me, please type your answer in the comment box. Let this quiz begin. Question number 1. What happens during the assimilation process? What happens during the assimilation process? Letter A. Absorbed nutrients are delivered into the cell. Letter B. Breaking down of food into tiny pieces. Letter C. Elimination of waste product of the digestion process. Or letter D. Absorption of nutrients from the digested food. Very good. The correct answer is letter A. Assimilation is a process of taking in digested food
food nutrients into the cell. Next question. Where does reabsorption of nutrients and minerals take place? Where does reabsorption of nutrients and minerals take place? Letter A, small intestine. Letter B, stomach. Letter C, esophagus. Or letter D, large intestine. Very good, my dear learners. The correct answer is letter D, large intestine. It is responsible of reabsorbing the water and minerals that are not digested in the small intestine. Next question. Where do the undigested material exit after entering the rectum? Letter A, small intestine. Letter B, large intestine. Letter C, liver. Or letter D, anus. Okay, the answer is letter D, anus. As mentioned, the rest of the undigested materials move to the rectum until they are eliminated from the body through the anus. Next question. This means storing nutrients when they are not yet needed and reuse them whenever they will be required. This means storing nutrients when they are not yet needed and reuse them whenever they will be required. Letter A, ingestion. Letter B, absorption. Letter C, assimilation. Or letter D, excretion. Well done, my dear students. The correct answer is letter C, assimilation. Assimilation basically means storing nutrients when they are not yet needed and reuse them whenever they will be required. Finally, for the last item, it is the process of removing waste and excess water from the body. It is the process of removing waste and excess water from the body. Letter A, absorption. Letter B, ingestion. Letter C, assimilation. Or letter D, excretion. Excellent work, my dear students. The correct answer is letter D, excretion. Excretion is the process of removing waste and excess water from the body. Did you all get the correct answers? If yes, good job, my dear young scientists. You have completely reached another milestone in Science 8. As a result, you made me really proud. Let us now wrap up today's lesson. Assimilation is the third phase of digestion. It is the process of taking in digested food nutrients into the cell by providing materials in building new protoplasms and energy needed during the cell activities. Number 2, digested food products should be assimilated into the cell because of the following reasons. Letter A, they provide energy needed in cell activities. Letter B, they are converted into protoplasm. Letter C, they are converted to build cell membranes. For example, the fats are needed for the formation of the cell membranes. Number 3, excretion is the last phase of digestion process. It is the process responsible for removing waste and excess water from the body. It works with the excretory system. One organ that involved in the excretory system is the liver. The liver breaks down harmful substances in the blood and the byproducts go into the large intestine where they eventually excreted in a form of feces. Number 5, practicing a healthy lifestyle is the best way
to prevent the occurrence of any digestive diseases in our body. I repeat, my dear student, practicing a healthy lifestyle is the best way to prevent the occurrence of any digestive diseases in our body. Time flies really fast. I'm afraid our discussion has reached its end. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot again today. It is really amazing the way your body works, and that includes the digestive system. Learning more about it can actually uncover some fun or at least interesting facts you may not have known. So, the next time your digestive system does something you don't understand, start researching to learn more. Many issues you may have with digestion can be remedied by learning how it works and then avoiding what upsets the balance of your digestive system. And before I end my last airing here on RTV Tarlac, I want to reiterate what I always say. Impossible is not a scientific term. Keep safe, stay home, always wear face masks, and trust that we will overcome this pandemic. Once again, this has been Teacher Christian, your Science Grade 8 Anchor teacher for today. Good day and God bless! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Bilang parte ng selebrasyon ng Araw ng Manggagawa, isinagawa kamakailan ng Run After Contributions Evaders o RACE campaign ng SSS sa lungsod ng Tarlac. Sa panayam kay SSS Luzon Central 1 Division Vice President Vilma Agapito, ipinaliwanag nito ang dahilan sa pagsasagawa ng RACE campaign. Ito ay national race campaign namin. So, kung ito'y ginagawa sa Tarlac, buong Pilipinas, simultaneous kami ay nag-race ngayong araw na ito, no? Pero bakit ngayong araw? It's because alay namin ito sa manggagawang Pilipino para part of the Labor Day celebration. So, paano ba ang ginagawa namin sa race, no? So, kami ay pumupunta sa mga delinquent employers at nire-remind namin sila tungkol sa kanilang obligasyon sa SSS. Dagdag pa nito, mayroong 15 days sa mga employer na mag-comply sa SSS bago magkaroon ng legal action. Ipinaliwanag naman ni Tarlac Branch Attorney Sir Velano Santillan Jr. ang maaaring harapin ng mga hindi nagko-comply sa SSS. Nagpaalala rin ito para sa mga hindi sumusunod. In case of non-compliance, despite na binigyan na ng notice to comply with due process, ganyan, inignore pa rin, ang kakalabasan niyan, legal action na. Isang criminal action na may kulong o fine o parehas. Yun ang magiging outcome kung in case inignore yung aming mga demands for compliance. Isa lang ang masasabi ko para hindi sila magka-problema sa SS. That is, compliance is the key. Yun lang.
Ayon kay Tarlac Branch Head Dr. Marie Maxima Macaraeg, sa 10 delinquent employers na kanilang binisita sa Tarlac City, 2 sa mga ito ay sarado sa araw na iyon. Hinikayat naman nito ang mga miyembro na magtungo mismo sa SSS para sa kanilang mga katanungan at concerns, lalong-lalo na sa paggamit ng online services ng SSS. Kaibigan kami, hindi kami kaaway. So, kung hindi po sila mapagsilbihan ng mabuti sa mga internet cafe, kasi kadalasan nagkakagastos po sila, no? Lumalaki yung gastos nila, or doon pumapasok yung fixer. Sila po ay welcome pumunta dito sa opisina. Kasi kami po ay nakaantabay sa kanila. Sinabi ng SSS Tarlac na inaasahan nilang makakakolekta sila ng humigit kumulang 2.7 million pesos na kontribusyon mula sa mga delinquent employers sa Tarlac City lamang. Ang SSS Race Campaign ay unang inilunsad taong 2017 at nagbalik noong 2022. Plano naman ng SSS na magsagawa pa ng 2 o 3 pang race campaign nang sa gayon ay mas makapagbigay ng serbisyo sa mga pensioners at workers. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang pangarap ko ay libreng hospitalization para sa lahat. Ayan ang naging laman ng mensahe ni Tarlac City Mayor Christy Angeles sa isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong Tarlac City General Hospital. Sa mensahe nito, pinasalamatan nito ang lahat ng mga tumulong upang maihatid ang serbisyong pangmedikal sa mga TARLAKHENYO. Maraming salamat po sa inyong taus-pusong malasakit para sa Tarlac City. Makakaasa po kayo na hinding-hindi malilimutan ng bawat mamamayan ng Tarlac City ang inyong mga tulong at malasakit. Ramdam na ramdam po namin ang inyong tunay na pagmamahal at ito po ay hindi na mabubura sa aming mga puso. Ang lahat po ng ito ay naging posible dahil nagkaisa ang national government, ang Senado at ang City Government of Tarlac. Sa mensahe ni DOH Regional Director Corazon Flores, ipinaliwanag nito ang kalagahan ng paghahatid sa publiko ng mga serbisyong medikal. Of course, priority ng ating bansa ang ma-ensure that the health services, it's part of the Universal Healthcare Law, wherein lahat po tayong mga Pilipino magkaroon tayo ng access to health services. At gusto rin po natin na talaga na because of the COVID pandemic, nakita natin napakahalaga how it can affect not only the health of our people, but it can affect naapektuhan din po ang economy natin, di po ba? The hardship that we feel, hindi lang yung epekto nito, kaya kinakailangan we ensure na yung bawat mamamayan po natin, bawat Pilipino malusog so that we can be productive. Ang ginanap na groundbreaking ceremony ay dinaluhan ng mga barangay captains mula sa iba't ibang barangay sa lungsod, DPWH representatives at iba pang mga respetadong individual. Ang itatayong Tarlac City General Hospital ay magbibigay ng iba't ibang libreng serbisyong medikal para sa mga TARLAKHENYO. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9? You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Pilipina Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV.
I am Teacher Nancy B. Pineda, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answers as we progress with our discussion. In this learning episode, we are expected to illustrate theorems on triangle inequalities, the triangle inequality theorem, and hinge theorem. The exterior angle inequality theorem was already discussed by Ma'am Luwalhati Vihiga last Monday. So before we proceed with our topic, let us have a short review about the previous lesson with Ma'am Luwalhati. And as we are reviewing our past lesson, kindly grab any three straight objects. It may be pencils, ball pen, or any straight objects. We'll be using them later for our activity. Let us now proceed with our review. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Let us begin. For question number 1, what is the definition of the exterior angle inequality? Is it A, the measure of an exterior angle of a triangle is greater than the measure of either of its corresponding remote interior angles? B, the measure of an exterior angle of a triangle is less than the measure of either of its corresponding remote interior angles? Or C, the measure of an exterior angle of a triangle is less than the measure of either of its corresponding remote exterior angles? You have 5 seconds to answer. Correct! The answer is letter A. The definition of exterior angle inequality is the measure of an exterior angle of a triangle is greater than the measure of either of its corresponding remote interior angles. For number 2, given the figure, which of the following angles are remote interior angles to angle B? Is it A, angle A and angle B? B, angle B or angle C? Or C, angle A and angle C? You have 5 seconds to type in your answer. You are right. The answer is A, angle A and angle B. It seems that you are doing a good job with your lessons. Let's have number 3. In triangle ABC with exterior angle CBD, if angle A is equal to 51 degrees and angle C is equal to 72 degrees, what is the measure of the exterior angle CBD? A, 108 degrees, B, 123 degrees, or letter C, 129 degrees. Again, in triangle ABC with exterior angle CBD, if angle A is equal to 51 degrees and angle C is equal to 72 degrees, what is the measure of the exterior angle CBD? A, 108 degrees, B, 123 degrees, or letter C, 129 degrees. Key in your answers now. That's great! The correct answer is letter B, 123 degrees. We obtained the measure of angle CBD by adding the two remote interior angles A and C. 51 plus 72 is equal to 123. Way to go, grade 8 learners! For the next question, we have triangle ABC with exterior angle CBD. If angle A is 40 degrees
and angle CBD is equal to 139 degrees, what is the measure of angle ACB? A. 179 degrees, B. 42 degrees, or C. 99 degrees. You have 5 seconds to answer. Brilliant! The answer is letter C, 99 degrees. We just need to get the difference of the measure of the exterior angle, which is 139 degrees, and the remote interior angle, which is 40 degrees, giving us the result of 99 degrees. And for the last question, which among angle 1, angle 4, and angle 3 has the largest measure? A. Angle 1, B. Angle 4, or C. Angle 3. Your 5 seconds starts now. You're right. The angle with the largest measure is letter A, angle 1. With the excellent performance you did, I guess we are now ready to discover the next lesson. Do you have the 3 straight objects with you now? Pencils, ball pens, sticks, or any straight object will do. As we all know, a triangle is a polygon with 3 sides and 3 vertices or angles. I have a question for you. Can a triangle be formed with those 3 straight objects with you now? Now, using those 3 objects with you, can you put them end to end to form a triangle? Try it yourself and see. I will give you 10 seconds to put them together and form a triangle. That's it. I know that some of you were able to form a triangle, and some of you tried their best to form a triangle with the 3 objects they got, but it didn't work. Don't be sad because you also did a great job. In the picture, just like what you did, a triangle can be formed using these 3 pencils. But will this always work? What if you have 2 really short pencils and 1 long pencil? Will the 2 short ones always be able to reach to form a triangle? You can see that the 2 short pencils aren't long enough to form a triangle. There are times when a triangle can't be formed with 3 given side lengths. Sometimes they would be very close to forming a triangle but not quite long enough, or some sides are too long, resulting to a triangle with extended sides. That is why some of you weren't able to construct a triangle. You can take a picture of what you have created and send it to your math teacher. So, how do we know if the 3 given side lengths can form a triangle without physically testing it out? We discovered that when you put the 2 short sides end to end, they must be longer than the longest side. The triangle inequality theorem is just a more formal way to describe what we have just discovered. The triangle inequality theorem states that in a triangle, the sum of the lengths of any 2 sides is greater than the length of the third side. So, if we are given a triangle and its side measurements, to determine if we are going to form or construct a triangle or not, we have to apply the triangle inequality theorem. In order to do that, we have to add the 2 sides and compare it to the third side. So, it must satisfy these 3 conditions. Given a triangle with sides ABC, add the 2 sides and compare it to the third side.
A plus B should be greater than C. B plus C should be greater than A. And A plus C is greater than B. Take note that the three statements must be true. If one of the given statements is false, then the given set of numbers cannot be used to form or construct a triangle. As soon as one of the given statements is false, then the given set of numbers cannot be used to construct or represent a triangle. Let's have our first example. Can a triangle be constructed with sides of lengths 7 centimeters, 9 centimeters, and 13 centimeters? Let's apply the triangle inequality theorem. Let's assume that side A is equal to 7 centimeters, side B is equal to 9 centimeters, and side C is equal to 13 centimeters. First, let's add the first and second side, 7 and 9. 7 plus 9 is 16. Is 16 greater than the third side, 13? Yes, 16 is greater than 13, so it satisfies the inequality. Next, let's add the second and third side, 9 and 13. 9 plus 13 is 22. Now, is 22 greater than 7? 22 is indeed greater than 7. Again, it satisfies the inequality. Lastly, let's add the first and third side and compare it to the second side. We have 7 and 13. 7 plus 13 is 20. And it is true that 20 is greater than 9. Since it satisfies the triangle inequality theorem, we can now conclude that a triangle can be constructed using the sides 7, 9, and 13. Okay, let's have another example. Can a triangle be constructed with sides of lengths 4 centimeters, 8 centimeters, and 15 centimeters? Let's see if we will form a triangle with these measurements. Again, let's apply the triangle inequality theorem. First, let's add the first and second side, 4 and 8, and compare it to our second side, and compare it to our third side, 15. 4 plus 8 is 12. Is 12 greater than the third side, 15? No, 12 is less than 15. So, it did not satisfy the inequality and it will not satisfy the triangle inequality theorem. Therefore, we can conclude that a triangle cannot be constructed with the sides with lengths 4, 8, and 15. Let us proceed to example number 3. We have the given measurements 6, 6, and 12. Can a triangle be constructed with the measures 6 centimeters, 6 centimeters, and 12 centimeters? Let us find out the sum of the first two sides. It's 6 plus 6. What is the third side? It is 12. And we know that 6 plus 6 is equal to 12. But the sum of the two sides has to be greater than the third side. It means that we cannot construct a triangle with sides 6, 6, and 12. Again, all the three conditions must be satisfied. In other words, as soon as you know that the sum of the two sides is less than or equal to the measure of the third side, then you know that the sides do not make up a triangle. Let us now move on to the next theorem, the hinge theorem. The hinge theorem states that if two sides of one triangle are congruent to two sides of another triangle, but the included angle of the first triangle is greater than the included angle of the second,
then the third side of the first triangle is longer than the third side of the second. That is, if two triangles have two sets of congruent sides, the largest included angle will have the longest side. In the given two triangles with two sets of congruent sides, if the measure of angle B is greater than the measure of angle Y, then the measure of side AC is greater than the measure of side XZ. We also have the converse of the hinge theorem. It states that if two sides of one triangle are congruent to two sides of another triangle, and the third side of one is greater than the third side of the other triangle, then the included angle of one is larger than the included angle of the other triangle. That is, if two triangles have two sets of congruent sides, the longest third side will have the largest included angle. In the given two triangles with two sets of congruent sides, if the measure of side AC is greater than the measure of side XZ, then the measure of angle B is greater than the measure of angle Y. For you to have an idea on what hinges are, here are some examples of hinges in tools and devices. Hinges are used to fasten two things together and allow adjustment, rotation, twisting, or pivoting. Here are some objects that contains hinge. We have door, the hands of a clock, scissors, compass, ladder, and many more. Now let's apply the hinge theorem. For example, we have two triangles, triangle JOY and triangle FUL. In triangle JOY, side JO is 1.8, side JY is 8.5, and its angle J is 70 degrees. While in triangle FUL, side FU is also 1.8, side FL is also 8.5, and angle F is 43 degrees. With these given measurements, which side is longer? Is it side OY or side UL? You are right. Side OY is greater than side UL. Side OY is the longer side since it is the side opposite the larger angle, angle J. Next, we have triangle ABD and triangle CBD with a common side BD. In the given figure, side AD is congruent to side CD and the measure of angle BDC is 110 degrees. Now, based on the given, which side is longer? Is it side AB or side BC? If you think side BC is the longer side, then you are correct. We can prove that side BC is the longer side by using the two-column proof. I am positive that you still remember how to prove using the two-column proof. For the first statement, let's write the given. Side AD is congruent to side CD. Directly across it, under the reason column, write given. Next, for statement number 2, since angle BDC formed a linear pair with angle ADB, we can write that angle ADB is a supplement of angle BDC. The reason for statement number 2 is if two angles form a linear pair, then they are supplementary. For statement number 3, since angles ADB and BDC are supplementary angles, we can say that the sum of the measures of angle ADB and angle BDC is equal to 180 degrees. The reason is by the definition of supplementary angles. For statement number 4, let us solve for the measure of angle ADB. By substituting the measure of angle BDC, which is equal to 110 degrees, to statement number 3. We have the measure of angle ADB equals 180 degrees,
minus 110 degrees, resulting to 70. We now write substitution as the reason for this. For statement number 5, we compare angle BDC and angle ADB. Angle BDC, which measures 110 degrees, is greater than angle ADB, which measures 70 degrees. Since we applied the concept of inequality in the statement, the reason for this is inequality. For statement 6, we can observe that side BD is congruent to side BD. It is because of the reflexive property. And finally, for our last statement, since side BC is opposite the larger angle, angle BDC, we can now prove that side BC is longer than side AB by applying the hinge theorem. Again, the longer side is side BC. And now let's have our last example. We have triangle LON and triangle REG. In the given triangles, side LO is congruent to side RE, side ON is congruent to side EG. The measure of side LN is equal to 10, while the measure of side RG is 18. Now, based on the given, which angle is larger? Is it angle O or angle E? That is right. Angle E is the larger angle since angle E is opposite the longer side, RG. Now that you know the important ideas and concepts about the triangle inequality theorem and hinge theorem, let us now see what you have learned by answering this short quiz. Are you ready? Again, you may type your answers on the comment section. For numbers 1 to 3, tell whether a triangle can be constructed with segments having these given lengths. Write yes if a triangle can be constructed or no if not. Don't forget to apply the conditions. Let us begin. Number 1, we have the side lengths 4, 11, and 10. Can we construct a triangle with these given lengths? Yes or no? Yes. With the side lengths 4, 11, and 10, we can construct a triangle. Number 2, here are the given lengths. 9, 9, 9. Is it possible to construct a triangle with these given lengths? Yes or no? The answer is yes, it is possible. For number 3, the given are 10, 2, and 7. Can we construct a triangle with these given lengths? Yes or no? For the side lengths 10, 2, and 7, it is not possible to construct a triangle. So the answer is no. And for numbers 4 to 5, determine which among the sides or angles is longer or larger. Type in the correct longer side or larger angle. Number 4, we have triangle BRY and triangle ANP. Side BR is congruent to side AN and side BY is congruent to side AP. Angle B is 85 degrees while angle A is equal to 63 degrees. Now, which side is longer? Is it side RY or side NP? I will give you 5 seconds to determine which side is longer. The longer side is side RY. It is because side RY is the side opposite the larger angle, angle B. Last number, we have triangle LAW and triangle SCH. Side LA is congruent to side SC and side AW is congruent to side CH. Side LW is 25 while side SH is equal to 18. Now determine which angle is larger. Is it angle A or is it angle C? Fantastic! The larger angle is angle A, since it is the angle opposite the longer side. Congratulations, Grade 8 learners, for another excellent performance. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, answer drills number 5 and number 6 on page 5 and 6 from your instructional support. That is all for now.
I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac, Channel 26, and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Miss Nancy B. Pineda, your teacher broadcaster. Have a nice day, be safe, and God bless us all. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas!
Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Mapapanood na rin ang Aral TarlakHenyo live sa Converge Cable Channel 100. Ako si Mama Del, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino sa ikawalong baitang. Kayo ay kasalukuyang nakikinig ng isang remote live broadcast mula dito sa San Rafael, Tarlac City. Tiyak ko na handa na at nasasabik na ang lahat para sa panibagong kaalaman at kasanayang ating matututunan sa araw na ito. Halina at sabay-sabay tayong tumutok upang matuto at maunawaan ang ating paksa sa hapong ito. Inaasahang ang lahat ng mga tagapakinig at sumusubaybay ng mga mag-aaral sa ikawalong baitang ay makikiisa sa lahat ng mga gawaing aking inihanda. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numero 0912-243-7344. Uulitin ko, maaari niyong isend ang mga ito sa numero 0912-243-7344. At ating sisikaping sagutan bago matapos ang talakayan. Kung sakaling hindi masasagot, ay huwag kayong malulungkot dahil sasagutin ko na lamang ito ng offline. Kung gayon, ay pumwesto na sa pinaka-komportableng upuan at siguraduhing hawak ninyo ang inyong sipi ng kompendyum sa Filipino ikawalong baitang. Ang ating aralin at mga gawain sa oras na ito ay matatagpuan sa pahina 5 hanggang 9 ng nasabing kompendyum. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang naging talakayan noong nakaraang pagkikita kasama ang ating napakahusay na teacher broadcaster na si Ma'am Jove. Matatandaan, noong nakaraang pagkikita ay natalakay ninyo ang kaligirang pangkasaysayan ng Florante at Laura. Sa araling ito ay natukoy at naunawaan ninyo ang kalagayan sa lipunan noong panahon ng pagkakasulat nito, gayon din ang layunin kung bakit ba naisulat ang nasabing akda. Para sa ating balik-aral, isa-isahin ng muli ang mga kalagayan sa lipunan ng akdang naisulat. Magbigay nga ng isa, mga kapantas. Tama! Karamihan sa naisulat noon ay nasa wikang Espanyol. Magbigay pa nga ng isa. Mahusay! Nangingibabaw sa mga naisulat sa panahong ito ang tema ukol sa relihiyon. At ang panghuli, sige nga, ibigay nga ang ikahuling kalagayan sa lipunan ng akdang naisulat. Magaling! Mahigpit ang sensura. Ipinagbabawal ang pagtuliksa sa kalupitan ng mga Kastila sa mga Pilipino. Nagmula muli sa natalakay, isa-isahin naman ngayon ang mga layunin ng sumulat sa pagsulat ng akda. Magbigay nga ng isa. Sige, mag-isip tayo, mga kapantas. Tunay ka ngang mahusay, kapantas. Mailalarawan ng sumulat ang kabiguan, kaapihan, kawalang katarungan sa lipunang ginagalawan. Magbigay pa nga ng isa pang layunin ng may akda sa pagsulat ng nasabing akda. Napakagaling! Makabuo ng isang akdang inaalay sa nagpatibok ng kanyang puso. Wow naman!
Ano naman ang panghuling layunin nito sa pagsulat ng nasabing obra? Napakahusay! Ang panghuling layunin ay maihayag ang naghaharing saloobin sa puso batay sa pamamahala ng mga Kastila. At dahil dyan mga kapantas, ako'y lubusang nagagalak sapagkat tunay nga namang natatandaan nyo pa ang mga mahalagang kaisipang inyong natalakay noong nakaraan. Dumako na tayo sa ating panibagong aralin. Ang ating panibagong aralin sa Filipino Ikawalong Baitang sa hapong ito ay hango sa MELCs na nahihinuha ang kalagayan ng pag-aaral ng Florante at Laura patay sa napakinggang nabasang pahiwatig sa akda. Ulitin ko, nahihinuha ang kalagayan ng pag-aaral ng Florante at Laura batay sa napakinggang nabasang pahiwatig sa akda. Bago tayo tumuko sa mismong talakayan, atin munang sagutan ang mga sumusunod na gawain. Ang pamagat ng gawain ay, itapat mo ako sa tunay na ngalan ko. Excited na ba ang lahat? Para sa ating panuto, makinig ng maigi. Makikita sa kaliwang hanay ang mga bansag panulat ng mga manunulat at itapat ito sa tunay nilang ngalan na makikita naman sa kanang hanay. Titik lamang ang isulat. Handa na ba kayo mga kapantas? Mabilisan lamang ang gawain ito para sa unang hanay. Sino si Jose Batute? Letrang A, Severino Reyes. Letrang B, Jose de la Cruz. Letrang C, Jose Balmori. Letrang D, Jose Corazon de Jesus. Para sa ikalawang bilang, sino nga ba ang kinikilalang si Lola Basha? Para sa pagpipilian, letrang A, Severino Reyes. Letrang B, Jose de la Cruz. Letrang C, Jesus Balmori. Letrang D, Jose Corazon de Jesus. Para sa ikatlong bilang, sino nga ba si Jose Sisiu? Uulitin ko para sa pagpipilian. Letrang A, Severino Reyes. Letrang B, Jose Corazon de Jesus. Letrang C, Jesus Balmori. At letrang D, Jose Corazon de Jesus. Ngayon, iwasto natin ang inyong mga sagot. Ang tinaguriang Jose Batute ay walang iba kung hindi si Jose Corazon de Jesus. Ang tamang sagot ay titik D o letrang D. Si Lola Basyang naman ay walang iba kung hindi si Severino Reyes. Ang tamang sagot ay letrang A. Samantalang, si Jose Sisiu ay walang iba kung hindi si Jose de la Cruz. At ang tamang sagot ay titik B. Ano nga ba ang pagkakatulad nila? Sila ay kilalang mga manunulat at makata sa kani-kanilang panahon. Si Jose Batute o si Jose Corazon de Jesus sa tunay na buhay ay isang makata. Ginamit niya ang panulaan upang maipahayag ang hangarin ng mga Pilipino na magkaroon ng kalayaan mula sa pananakop ng mga Amerikano. Si Severino Reyes naman, na mas kilala bilang si Lola Basyang, ay kinilala bilang ama ng sarswelang Tagalog. Ang sarswela ay isang uri ng pagtatanghal ng may kasamang pag-awit at pagsayaw. Sa kanya rin nagsimula ang modernong pagsulat ng dula na pinapaksa ang suliranin ng mga Filipino sa pagdating at pananakop ng mga Amerikano. Samantalang, si Jose de la Cruz o kilala sa tawag na Jose Sisiu ay kinilala naman bilang hari ng mga makata sa Katagalugan
noong panahon ng pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas. Siya ay naging guro ng ating si Balagtas sa pagtula at nagsisilbing inspirasyon niya upang magsumikap sa larangan ng panulat. Bawat manunulat ay may mga adhikain o hangaring nais maipabatid at maihatid sa mga mambabasa. Tulad na lamang ng 3 pamosong mga manunulat na nabanggit. Sa puntong ito, ating kilalanin ng lubusan ang may akda ng ating awit na Florante at Laura. Ano nga ba ang kanyang hangarin? Bakit niya ito isinulat? Anong kahalagahan sa pag-aaral at pagkatuto ang hangad niyang maipabatid at maipaunawa sa bawat mambabasa ng kanyang obra maestrang Florante at Laura? Talambuhay ni Francisco Balagtas. Tubong Bulacan ang prinsipe ng Makatang Tagalog. Ngayon ay Balagtas na ang tawag sa lugar ng kanyang kapanganakan bilang pagpaparangal sa kanya na dakilang Makatang anak ng Bulacan. Mahirap lamang ang kanyang pamilya. Si Juan Balagtas, ang kanyang ama, at si Juana de la Cruz naman ang kanyang ina. Kiko, ang palayaw kay Francisco. Musmus pa lamang ay kinakitaan na siya ng talino at hilig sa pag-aaral. Dahil sa kahirapan, kailangan niyang manilbihan bilang utusan sa Tondo, Maynila. Ang kapalit ng kanyang paninilbihan kay Doña Trinidad ay ang pagpapaaral nito sa kanya. Pinag-aral siya sa Kolehiyo de San Jose at dito ay nakatapos ng gramatika Castellana, Geografiya y Fisika at Doktrina Kristiyana. Ang mga nabanggit ay mga karunungan kailangan niyang malaman upang makapag-aral siya ng kanones, ang batas ng pananampalataya. Bukod dito, pinalad siyang makapag-aral sa isa pang paaralan, ang San Juan de Latran. Dito natapos niya ang Humanidades, Teolohiya at Filosofiya. Dito niya naging guro si Padre Mariano Pilapil, isang bantog na guro na sumulat ng pasyon. Naging bukang bibig ang pangalan ni Kiko sa larangan ng pagbigkas ng tula. Madalas siyang maanyayahan sa iba't ibang pagdiriwang upang bumigkas ng tula. Naging makulay ang kanyang pagbibinata at naging bantog na makata. Ang angking husay niya rin sa pagbigkas ng tula ang dahilan kung bakit maraming kababaihan ang humanga sa kanya. Subalit, isang dilag na nagngangalang Magdalena Ana Ramos ang unang bumihag sa kanyang puso. Sinikap niyang handugan ang dalaga ng isang tula para sa kaarawan nito, ngunit sa kasamaang palad ay hindi siya natulungan ng isa pang makatang tumutulong sa pag-aayos ng tula. Ang tulang ipinaayos na sana kay Jose de la Cruz, na tinawag ding Hoseng Sisiw, ay hindi nito tinanggap sa kadahilanang wala siyang dalang sisiw na ipambabayad. Ang pangyayaring iyon ang nagtulak kay Balagtas na pagbutihin ang kanyang kalagayan sa paglikha ng tula. Hindi naglaon at namayagpag sa larangan ng panulaan si Balagtas at nangulimlim naman ang kabantugan ni Hoseng Sisiw. Mula sa Tondo ay lumipat si Balagtas sa Pandacan. Dito niya nakilala si Celia o si Maria Asuncion Rivera sa tunay na buhay. Napaibig niya ang dalaga at naging magkasintahan sila. Subalit, nagkaroon siya ng mahigpit na katunggali sa pag-ibig ng dalaga sa katauhan ni Nanong o si Mariano Capule. Si Nanong ay mula sa isang may kaya at makapangyarihang pamilya. Sa kagustuhan niyang hindi na makahadlang pa si Balagtas sa kanyang panunuyo kay Celia, ay ipinabilanggo niya ang Makata.
Pinagdusahan ni Balagtas sa bilangguan ng isang maling paratang. Dumagdag pa sa kanyang dalahin ang balitang nagpakasal na ang dalagang iniibig niya sa kanyang karibal. Pinaniwalaan dahil sa kabiguang ito ay naisulat niya sa loob ng bilangguan ang obrang Florante at Laura. Bagamat may ilang nagsasabing tinapos niya ang obra sa Udyong Bataan, dito sa lalawigang ito siya nanirahan pagkatapos ng kanyang pagkabilanggo at dito rin niya nakilala ang babaeng iniharap niya sa dambana, si Juana Chambeng. Sa edad na 54 ni Balagtas, ikinasal sila ni Juana sa kabila ng pagtutol ng kanilang magulang ng dalaga dahil sa laki ng agwat ng kanilang edad. Muling nakilala ang husay ni Balagtas. Naging kawani siya sa hukuman at hindi naglaon ay naging tenyente mayor at huwes de sementera. Noong mga panahong iyon, ang posisyong iyon ay pinagpipitaganan. Ngunit sadyang mapagbiro ang tadhana sa lalawigan din ng Bataan ay muli siyang bumalik sa bilangguan dahil sa paratang na pinatulan niya ng buhok ang isang babaeng utusan ni Alferez Lucas. Bagamat lumaban siya sa kaso at sadyang naubos ang kanyang kayamanan sa pag-apela, pinagdusahan pa rin niya ang paratang na iyon sa kulungan. Sa isang kisap-matay, nawala ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Paglabas niya ng piitan, sinalubong siya sa hirap ng buhay dahil naubos na ang kanyang kabuhayan. Gayunpamay, ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang pagsulat hanggang sa bawian na siya ng buhay noong ika-20 ng Pebrero taong 1862 sa gulang na 74. Naulila niya ang kanyang asawang si Juana at ang 4 nilang anak. Lumisan man siya sa mundong ito ay iniwan niya namang buhay sa alaala ng mga Pilipino ang maraming immortal na obrang bagamat gumamit ng alegorya na kung saan ang mga tauhan, tagpuan at kilos ay magpapakahulugan na higit pa sa literal nitong kahulugan upang maitago ang tunay na mensahe ng akda. Layunin ng isang alegorya ang makapagturo ng mabuting asal o magbigay komento tungkol sa kabutihan o kasamaan. Isa nga sa mga ito ang Florante at Laura na sumasalamin pa rin sa mga kalakaran sa totoong buhay. Sinasabing ang mga pasakit sa buhay na naranasan ni Balagtas ang pumanday sa kanya upang maging isang mahusay na manunulat. Nakatulong din ang mga himagsik ng damdaming naghari sa puso't isipan niya ng mga panahong iyon. Taglay ng Florante at Laura ang mga himagsik na ito. Bagamat naisulat sa panahon kung kailan napakahigpit ng sensura ng mga Espanyol sa mga aktang Pilipino, naging mapangahas ang obrang ito. Kung magiging mapanuri rin ang mambabasa, makikita nilang ang awit ay hitik na hitik sa mga aral at pagpapahalagang magagamit bilang gabay sa pang-araw-araw na pamumuhay tulad ng maling pagpapalayaw ng magulang sa kanilang anak, pagka mainggitin na nauwi sa paggawa ng hindi mabuti sa kapwa, pagbabalat kayo na nagbubunsod ng pagiging mapaghiganti, ang hindi ka nais-nais na pag-uugaling, pagpapaliban ng gawain, at pagiging sobrang mapagpaniwala. Ilan lamang iyan sa mga kahalagahan ng pag-aaral na ating matutunghayan sa ating patuloy na pagtuklas at pag-unawa sa bawat pahina ng nasabing obra. Masasabing ang obrang Florante at Laura ay naging daan upang mapataas ang antas ng panitikan noong panahong walang layang makasulat at makapagpahayag ng mga kaisipan, pagkamalikhain at damdamin ng mga mahuhusay na manunulat. Ito'y isang akdang hindi maibabaon sa limot. Dahil sa angking determinasyon at katatagan ni Balagtas, isinilang isang obra maestrang nagtaas sa antas ng sining ng panitikan. Tunay ngang karapat-dapat na tawaging prinsipe ng Makatang Tagalog si Francisco Balagtas. Dito nagtatapos ang ating pagtalakay sa talambuhay ni Francisco Balagtas, gayon din ang pagtukoy sa mga inaasahang kalagayan, kahalagahan ng pag-aaral sa obrang ito.
Nawa ang hangaring ito ng may akda ay hindi lamang manatili sa ating isipan, kundi patuloy na maisa sa buhay upang ang kanyang pinagpagalan bilang prinsipe ng mga katang Tagalog ay patuloy na mananalaytay sa ating ugat bilang mga ipinagkakapuring tunay na mga Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Para sa ating pagtataya, buksan ang inyong kompendyum sa pahina 6 at sagutan ang gawain. Para sa panuto, subukan natin kung nauunawaan mo ang tekstong gawin ang gawain sa ibaba. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Para sa unang tanong, ano ang kalagayan sa buhay ni Florante? Letrang A, mayaman. B, mahirap. C, katamtaman. D, pulubi. Ikalawang tanong, paano nakapag-aral si Balagtas? Letrang A, namasukang katulong. Letrang B, nagnakaw. C, namasukang tindera. D, huminto na lamang sa pag-aaral. Ikatlong tanong, paano natuklasan ni Kiko ang galing niya sa pagsulat ng tula? Letrang A, nagsaliksik siya. Letrang B, may nakapagsabi sa kanya. Letrang C, nang tinanggihan siya ni Huseng Sisiw sa paggawa ng tula sapagkat wala siyang dalang sisiw na pambayad. At letrang D, nang tanggihan siya ni Huseng Sisiw sapagkat, yun na nga po, wala siyang perang pambayad. Ika-4, ano-ano ang mga pasakit ni dinanas ni Kiko sa kanyang buhay? Letrang A, pagkamatay ng kanyang mga magulang at iniibig. Letrang B, pagkakakulong at pagpapakasal ng kanyang minamahal. Letrang C, pagkalugi ng kanyang negosyo. At letrang D, pagkasunog ng kanyang mga akda. Ikalimang tanong, bakit mahalagang magkaroon ng isang huwarang dapat tularan lalo na ang mga kabataan sa kasalukuyan? Letrang A, para masaya ang lahat. Letrang B, maging inspirasyon at maging gabay upang tulad nila ay maging matatag sa pagsubok ng buhay. Letrang C, para huwag tularan ang mga bagay na nangyari sa kanyang buhay. At letrang D, nang hindi na magkamali at matulad sa kanya. Atin ngayong iwasto ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay titik B. Mahirap lamang ang kalagayan sa buhay ni na Francisco Balagtas. Para sa ikalawang tanong naman, ang tamang sagot ay letrang D, na masukan siyang katulong kay Donna Trinidad para siya makapag-aral. Para sa ikatlong tanong, ang tamang sagot ay titik C. Natuklasan ni Kiko ang galing niya sa pagsulat ng tula nang tinanggihan siya ni Huseng Sisiw sa paggawa ng tula sapagkat wala siyang dalang sisiw na pangbayad. Para sa ika-4 na tanong, ang tamang sagot ay titik B, ang mga pasakit na dinanas ni Kiko sa kanyang buhay, pagkakakulong at pagpapakasal ng kanyang minamahal. Para sa ikalimang bilang, ang tamang sagot ay titik B. Mahalagang magkaroon ng isang huwaran, dapat tularan ng mga kabataan sa kasalukuyan upang maging inspirasyon at gawing gabay upang tulad nila ay maging matatag sa pagsubok ng buhay. Para sa panghuling gawain, ating sagutan ng 2 katanungan sa pahina 6 ng inyong kompendyum. Unang tanong, nauunawaan natin sa ating tinalakay na nakararanas ng kawalan ng katarungan si Francisco Balagtas. Ano ang gagawin mo kung sakaling maranasan mo ang kawalan ng katarungan sa iyo nang dahil lamang sa kalagayan mo sa buhay? Mag-isip na ng mungkahing sagot. Maaaring ang inyong sagot ay katulad ni Balagtas ay lumaban at ipinagpatuloy ang buhay. Nahirapan man siya sa pagsatagumpay, ngunit ang mahalaga ay lumaban kahit na nagapi. Ikalawang tanong, batay sa iyong paghahambing sa pangyayari sa akda at pangyayari sa tunay na buhay sa kasalukuyan, ano sa iyong palagay ang kahalagahan ng pag-aaral ng Florante at Laura? Magbigay nga ng mungkahing sagot. Maaaring ang katugunan ay ganito. Natutunan nating pahalagahan at ipaglaban ng ating pagmamahal sa pamilya, pagmamahal sa kaibigan at pagmamahal sa ating kasintahan sa takdang panahon. Ilan lamang ito sa mga mahalagang aral na ating mapupulot at naway maisabuhay upang ang tunay na saysay ng akda ay patuloy na manatili at mamayani sa bawat Pilipino at pamilyang Pilipino. Ako ay lubusang natutuwa sa napaka-interaktibong pakikisa ninyo sa ating naging talakayan ngayong hapon. Hanggang sa susunod na pagkikita at mapunyaging pag-aaral ng ating asignaturang Pilipino,
Ako si Ma'am Madel, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino, ikawalong baitang mula sa pambansang mataas na paaralan ng Tarlac na nagpapaalalang anumang dagok sa buhay ang dumating, patuloy na bumangon hindi lamang para sa sarili, higit para sa mga minamahal sa buhay. Hanggang sa muli, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right.
it's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahing-papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga pagbabago sa kanyang talento, kakayahan at hilig, at naiuugnay ang mga ito sa pipiliing kursong akademiko, technical vocational, sining at palakasan o negosyo. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam ngayong araw. Mangyaring buksan ito sa pahina 219 hanggang 226. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating napag-aralan sa nakaraang episode ang mga pansariling sadik sa pagpili ng track o kurso ay daan sa pagkakaroon ng maayos at maunlad na hinaharap. Mahalagang maglaan ng oras sa pag-isip dahil ito ang tutulong sa iyo na makita ang kabuuan at iba't ibang anggulong sitwasyon. Ang isang kabataan na nais ng kalayaan ay kailangan na makintal sa isip ang kanyang kapangyarihan na gamitin sa tama at mabuti ang kanyang pagpili. Ang pagsusuri sa epekto ng pansariling salik ay makapagbibigay ng tamang pasya upang maging produktibong mamamayan. Mahalaga sa kukunin mong track o kurso, hanap buhay o negosyo, sa hinaharap ay maibabalik mo sa Diyos kung ano ang meron ka bilang tao. Pinag-aralan din natin ang 6 na mga pansariling salik sa pagpili ng tamang track o kursong akademiko, technical vocational, sining at disenyo, at sports. Ano-ano nga ulit ang mga pansariling salik na ito? Kung ang inyong mga sagot ay talento, kasanayan o skills, hilig, pagpapahalaga, mithiin at katayuang pinansyal, mahusay, tama kayo mga anak. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, pagtuunan natin ng malaking pansin ang mga pansariling salik sa pagpili
ng tamang track o kursong akademiko, technical vocational, sining at disenyo at sports. Mahalagang malaman ng bawat isa kung ano ang mga pansariling salik na dapat isaalang-alang sa pagpili ng track o kurso, tulad ng mga sumusunod. Una, ang talento. Ito ay isang pambihirang biyaya at likas na kakayahang kailangang tuklasin dahil ito ang magsisilbing batayan sa pagpili ng tamang kursong akademiko o teknikal vocational, negosyo o hanap buhay sa iyong pagtatapos ng junior high school. Isang napakahalagang teorya ang binuo ni Dr. Howard Gardner noong 1983, ang teorya ng multiple intelligence. Ayon sa teoryang ito, ang mas angkop na tanong ay, ano ang iyong talino? At hindi gaano ka katalino. Ayon pa kay Gardner, bagamat lahat ay may angking lakas na kakayahan, iba't iba ang mga talino o talento. Ang mga ito ay visual or spatial, verbal or linguistic, mathematical or logical, bodily or kinesthetic, musical or rhythmic, intrapersonal, interpersonal, existentialist, at naturalist. Una, ang visual or spatial intelligence. Ang mga taong may talinong visual or spatial ay mabilis matuto sa pamamagitan ng paningin at pagsasaayos ng mga ideya. May kakayahan siya na makita sa kanyang isip ang mga bagay upang makalikha ng isang produkto o makalutas ng suliranin. Ang larangan na angkop sa talinong ito ay sining, arkitektura, at inhinyero. Ang verbal or linguistic intelligence naman, ito ay ang talino sa pagbigkas o pagsulat ng salita. Kadalasan, ang mga taong may taglay ng talinong ito ay mahusay sa pagbabasa, pagsulat, pagkwento, at pagmemorya ng mga salita at mahalagang petsa. Mas madali siyang matuto kung nagbabasa, nagsusulat, nakikinig o nakikipagdebate. Mahusay siya sa pagpapaliwanag, pagtuturo, pagtatalumpati o pagganyak sa pamamagitan ng pananalita. Madali para sa kanya ang matuto ng ibang wika. Ang larangan na nababagay sa talinong ito ay pagsulat, abogasya, pamamahayag o journalism, politika, pagtula at pagtuturo. Ang susunod naman ay ang mathematical or logical intelligence. Taglay ng taong may talino nito ay mabilis ang pagkatuto sa pamamagitan ng pangangatwiran at paglutas ng suliranin o problem solving. Ito ay talinong may kaugnay ng lohika, paghahalaw at numero. Gaya ng inaasahan, ang talinong ito ay may kinalaman sa kausayan sa matematika, chess, computer programming at iba pang kaugnay na gawain. Gayunpaman, mas malapit ang kaugnayan nito sa kakayahan sa siyentipikong pag-iisip at pagsisiyasat, pagkilala ng abstract patterns, at kakayahang magsagawa ng mga nakalilitong pagtutuos o pagsusuma. Ang larangan na kaugnay nito ay ang pagiging scientist, mathematician, inhenyero, doktor, at ekonomista. Ang bodily or kinesthetic intelligence naman, ang taong may ganitong talino ay natututo sa pamamagitan ng mga konkretong karanasan o interaksyon sa kapaligiran. Mas natututo siya sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang katawan, tulad halimbawa ng pagsasayaw o paglalaro. Mataas ang tinatawag na muscle memory
ng mga taong may ganitong talino. Sa kabuuan, mahusay siya sa pagbubuo at paggawa ng mga bagay gaya ng pagkakakarpintero. Ang larangan na karaniwang kanyang tinatahak ay ang pagsasayaw, sports, pagiging musikero, pag-aartista, pagiging doktor lalo na sa pag-oopera, construction, pagpupulis at pagsusundalo. Dumako naman tayo sa musical or rhythmic intelligence. Ang taong nagtataglay ng talinong ito ay natututo sa pamamagitan ng pag-uulit, ritmo o musika. Hindi lamang ito pagkatuto sa pamamagitan ng pandinig, kundi pag-uulit ng isang karanasan. Likas na nagtatagumpay sa larangan ng musika ang taong may ganitong talino. Magiging masaya sila kung magiging musician, kompositor o disc jockey. Ang susunod naman ay ang intrapersonal intelligence. Sa talinong ito, natututo ang tao sa pamamagitan ng damdamin, halaga at pananaw. Ito ay talinong kaugnay ng kakayahang magnilay at masalamin ang kalooban. Karaniwan ang taong may ganitong talino ay malihim at mapag-isa o introvert. Mabilis niyang nauunawaan at natutugunan ang kanyang nararamdaman at motibasyon. Malalim ang pagkilala niya sa kanyang angking talento, kakayahan at kahinaan. Ang larangang kaugnay nito ay pagiging isang researcher, manunulat ng mga nobela o negosyante. At ang susunod ay interpersonal intelligence. Ito ang talino sa interaksyon o pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ito ang kakayahan na makipagtulungan at makiisa sa isang pangkat. Ang taong nabibilang dito ay kadalasang bukas sa kanyang pakikipagkapwa o extrovert. Siya ay sensitibo at mabilis na nakatutugon sa pagbabago ng damdamin, motibasyon, at disposisyon sa kapwa. Mahusay siya sa pakikipag-ugnayan ng may pagdama at pag-unawa sa damdamin ng iba. Siya ay epektibo bilang pinuno o tagasunod. Kadalasan siya ay nagiging tagumpay sa larangan ng kalakalan, politika, pamamahala, pagtuturo o edukasyon at social work. Existentialist intelligence. Ito naman ay talino sa pagkilala sa pagkakaugnay ng lahat sa daigdig. Bakit ako nilikha? Ano ang papel na ginagampanan ko sa mundo? Saan ang lugar ko sa aking pamilya? Sa paaralan? Sa lipunan? Ang talinong ito ay naghahanap ng paglalapat at makatotohanang pag-unawa ng mga bagong kaalaman sa mundong ating ginagalawan. Kadalasan, ang taong mayroong ganitong talino ay masaya sa pagiging philosopher or theorist. At ang panghuli, naturalist intelligence. Ito ang talino sa pag-uuri, pagpapangkat, pagbabahagdan. Madali niyang makilala ang mumuntimang kaibahan sa kahulugan o definition. Hindi lamang ito angkop sa pag-aaral ng kalikasan, kundi sa lahat ng larangan. Kadalasan, ang taong mayroong ganitong talino ay nagiging environmentalist, magsasaka o botanist. Maaaring higit sa isa ang iyong uri ng katalinuhan. At kapag nalaman mo na kung saan ka magaling, pagyamanin mo ito. Magbasa, pag-aralan at maglaan ka ng maraming oras upang maabot mo ang kaganapan ng iyong katalinuhan. Ikalawang pansariling salik sa pagpili ng track o kurso. Ang kasanayan o skills. Ang mga kasanayan o skills ay isa ring may tuturing na mahalagang salik sa paghahanda sa iyong papipiliing track o kurso.
Ang mga kasanayang ating tinutukoy ay ang mga bagay kung saan tayo mahusay o magaling. Ito ay madalas na iniuugnay sa salitang abilidad, kakayahan o competency, kahusayan o proficiency. Sa iyong pagsusuring pansarili, may mga tiyak na kasanayan o skills na maaari mong magamit sa pagtukoy ng iyong pipiliing track o kurso. Una, kasanayan sa pakikiharap sa mga tao o people skills. Nakikipagtulungan at nakikisama ka sa iba. Magiliw, naglilingkod at naghihikayat sa iba na kumilos, mag-isip para sa iba. Ikalawa, kasanayan sa mga datos o data skills. Humahawak ng mga dokumento, datos, bilang, naglilista o nag-aayos ng mga files at inoorganisa ito. Lumilikha ng mga sistemang nauukol sa mga trabahong inatang sa kanya. Ikatlo, kasanayan sa mga bagay-bagay or things, skills. Nagpapaandar, nagpapanatili o nagbubuo ng mga makina, inaayos ang mga kagamitan, nakauunawa at maayos sa mga pisikal, kemikal at biolohikong mga functions. Ikaapat, kasanayan sa mga ideya at solusyon o idea skills. Lumulutas sa mga mahihirap at teknikal na bagay at nagpapahayag ng mga saloobin at damdamin sa malikhaing paraan. Dumako naman tayo sa ikatlong salik sa pagpili ng track o kurso. Hilig o interes. Nasasalamin ito sa mga paboritong gawain na nagpapasaya sa iyo dahil gusto mo at buo ang iyong puso na ibigay ang lahat ng makakaya nang hindi nakakaramdam ng pagod o pagkabagot. Ayon kay John Holland, may 6 na kategorya ng hilig o interes ng tao. Realistic or the doers, investigative, the thinkers, artistic, the creators, social, the helpers, enterprising, the persuaders, at conventional, the organizers. Una, realistic. Ang mga taong nasa ganitong interes ay mas nasisiyahan sa pagbuo ng mga bagay gamit ang kanilang malikhaing kamay o gamit ang mga kasangkapan kaysa makihalubilo sa mga tao at makipagpalitan ng opinyon. Ang mga taong realistic ay matapang at praktikal at mahilig sa mga gawaing outdoor. Halimbawa, forester, industrial arts teacher, radio operator, auto engineer, mechanical engineer, mining engineer, vocational agriculture teacher, civil engineer, industrial engineering technician, at marami pang iba. Pangalawa, investigative. Ang mga trabahong may mataas na impluensya dito ay nakatuon sa mga gawaing pang-agham. Ang mga taong nasa ganitong interes ay mas gustong magtrabaho ng mag-isa kaysa gumawa kasama ang iba. Sila ay mayaman sa ideya at malikhain sa mga kakayahang pang-agham. Isa na rito ang mga pananaliksik, mapanuri, malalim, matatalino at task-oriented ang mga katangian nila. Halimbawa, economist, internist, physician, anthropologist, astronomer, pathologist, physicist, chemist, production planner, medical lab assistant, TB repairer, biologist, at marami pang iba. Pangatlo, artistic. Ang mga taong may mataas na interes dito ay mailalarawan bilang malaya at malikhain. Mataas ang imahinasyon at may malawak na isipan. Nasisiyahan ang mga nasa ganitong interes sa mga sitwasyon kung saan nakararamdam sila ng kalayaan na maging totoo. Nang walang anumang estrukturang sinusunod,
at hindi basta napipilit na sumunod sa maraming mga panuntunan. Nais nila ang mga gawaing may kaugnayan sa wika, sining, musika, pag-arte, pagsulat at iba pa. Halimbawa, drama coach, language teacher, journalist reporter, dancing teacher, foreign language interpreter, philosopher, at marami pang iba. Pang-apat, social. Ang mga nasa ganitong grupo ay kakikitaan ng pagiging palakaibigan, popular at responsable. Gusto nila ang interaksyon at pinaliligiran ng mga tao. Madalas na mas interesado sila sa mga talakayan ng mga problema o sitwasyon ng iba at mga katulad na gawain. Kung saan, mabibigyan sila ng pagkakataong magturo, magsalita, manggamot, tumulong at mag-asikaso. Halimbawa, education, social welfare, human development, counseling, health professions tulad ng medicine, nursing, etc. At ang panglima, enterprising. Likas sa mga taong nasa ganitong grupo ang pagiging mapanghikayat, mahusay mangumbinsi at ng iba para sa pagkamit ng inaasahan o target goals. Halimbawa ng mga ito ay ang sales and marketing field, banker, insurance underwriter, at marami pang iba. At ang pang-anim, conventional. Ang mga grupo o pangkat ng mga taong may mataas na interes dito ay naghahanap ng mga panuntunan at direksyon. Kumikilos sila ng ayon sa tiyak na inaasahan sa kanila. Halimbawa, clerical, administrative, time study analyst, at marami pang iba. Ngayon, dumako na naman tayo sa ika-4 na pansariling salik sa pagpili ng track o kurso, ang pagpapahalaga o values. Ito ay tumutukoy sa mga bagay na ating binibigyang halaga, ang mga ipinamalas sa pagsisikap na abutin ang mga ninanais sa buhay at makapaglingkod ng may pagmamahal sa bayan bilang pakikibahagi sa pag-unlad ng ating ekonomiya. Ikalima, katayuang pinansyal. Mahalagang isaalang-alang mo ang kasalukuyang kalagayan o kakayahang pinansyal ng inyong mga magulang. At ika-6, mithiin o goals. Ito ang pagkakaroon ng matibay na personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kung ngayon pa lang ay matutuhan mong bumuo ng iyong personal na misyon sa buhay, hindi malabong makamit mo ang iyong mithiin sa buhay at sa iyong hinaharap. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahalagang alamin ang sariling hilig at kakayahan upang tumuhin ng isang propesyon na magiging bahagi na ng iyong buhay. Pangalawa, kung matagumpay mong maitutugma ang iyong mga talento, kasanayan, hilig, pagpapahalaga, mithiin, at katayuang pinansyal sa trabaho, hanap buhay ay makakamit mo ang kagalingan at produktibong paggawa. Pangatlo, lagi mong tatandaan na hindi natatapos ang pagkatuto o pagpapalago ng sarili, kaya huwag kang titigil na pagyamanin ang husay mo. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ating panuto, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Unang katanungan, si Jenny ay magaling sa asignaturang matematika, kaya ang kanyang napiling kurso ay pagiging inhenyero. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak.
Ikalawang katanungan, kinawimilihan ni Johan ang pagre-repair ng mga sakyan. Naisip niyang bagay sa kanya ang maging isang mekaniko. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay mga anak. Ikatlong katanungan, pangarap ni Jean ang maging isang chef. Bata pa lang ay nagbobolontaryo na siya sa pagluluto dahil dito ang kukunin niyang kurso sa kolehiyo. Kung ang inyong sagot ay tama, binabati ko kayo mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Kasama ang manunulat ng script, Ginang Catherine H. De Chavez. Nagpapaalala na, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and now on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Teacher Joy Ashley B. Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your 2Ps, pen and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can leave your question on the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Great! Before we start with our new lesson, let us have first a review. Your task is to unscramble the jumbled letters having the given description as the clue. Let's try the first one. You have here the jumbled letters N, I, R, H, O, Z, A, L, T, I, M, O, T, O, N. This is your clue. It is constant because no gravitational force acts horizontally. I repeat, your clue is it is constant because no gravitational force acts horizontally. If your answer is horizontal motion, then you are right. Very good, learners. Here is the second one. The jumbled letters are L, A, V, E, R, I, T, C, T, I, N, O, M, O. Here's your clue. It is nothing more than free fall with a constant downward acceleration due to gravity. So your clue is it is nothing more than free fall with a constant downward acceleration due to gravity. If you think it's vertical motion, you are really doing great. Now that you are equipped with the basic knowledge about projectiles and its motion, let us now continue discussing horizontal and vertical components numerically. Are you now ready? Very well. I have here a picture of a projectile that took 4 seconds to rise to its peak. How long will it take to move through the air from start to finish? Oops, do not answer yet, but you may discuss your ideas with your classmates online. I want you to analyze this properly while I am discussing. Let us now begin. When a projectile is launched upward at an angle, its velocity has 2 components. A constant horizontal velocity that moves in the same direction as the launch, and an upward positive vertical component that is decreasing in magnitude until it becomes 0 at the top of the trajectory. Therefore, it no longer goes up any further. But because gravity makes it accelerate downward,
at a rate of 9.8 meter per second squared. Therefore, it stays at rest for an instant. It will descend with an increasing negative vertical velocity until it is stopped by something. Let us go back to what you have learned about vectors. Vectors are quantities having magnitude and direction. And any vector can be represented by a vector arrow, the length of which corresponds to the magnitude, while the arrow point in the direction of the vector quantity. To analyze a projectile motion in two dimensions, we need two equations, one for the x direction and one for the y direction. And for this, we use kinematic equation for this. Let us first be familiar with the different symbols used in the equation. We use small letter x as subscript to represent the x component or horizontal component. Therefore, ax is for horizontal acceleration, vfx is for final horizontal velocity, vix is for initial horizontal velocity, and t is for time. The y subscript, on the other hand, represents the y component or vertical component. Therefore, ay is for vertical acceleration, vfy is for final vertical velocity, viy is for initial vertical velocity, and t is for time. On the screen is the equations we will use for the two motions. For horizontal motion, acceleration is 0. Thus, ax is equal to 0. And the final and initial velocity is equal with each other, or you have learned last Monday. Velocity in the horizontal component is constant. Therefore, vfx is equal to vix. In the kinematic equation, vfx is equal to vix plus axt, since ax is 0 meter per second squared. The equation will cancel out, leaving us useful equation. For vertical motion, ay is equal to 9.8 meter per second squared, and in order for us to find the final velocity, we will use the equation vfy is equal to viy plus agt. Ag is the acceleration due to gravity, which is 9.8 meter per second squared. Always remember that. Vertical velocities are taken positive upward and negative downward from the point of release. Let us have an example. Suppose that a stone is launched horizontally with no upward angle, initial speed of 15 meter per second. If there were no gravity, the stone would continue in motion at 15 meter per second in the horizontal direction. But gravity causes the stone to accelerate downwards at a rate of 9.8 meter per second per second. This means that the vertical velocity is changing by 9.8 meter per second every second. If a vector diagram showing the velocity of the stone at 1 second intervals of time is used to represent how the horizontal and vertical components of the velocity of the stone is changing with time. Then, x and y velocity vectors could be drawn and their magnitudes labeled. The lengths of the vector arrows are representative of the magnitudes of that quantity. What are the given in the problem? So we have Vx is equal to 15 meter per second, Ag is equal to 9.8 meter per second squared, and the time is 1 second interval. Now, what is the horizontal velocity of the stone? Okay, very good. It's 15 meter per second.
Does it change as time changes? The answer is no, because horizontal motion is constant. How about the vertical velocity? How do we compute for it? We use the formula Vy is equal to negative ag. Since vertical component does not have initial velocity and is only acted upon by the Earth's gravity. Why negative? Because the movement is downward. So for 1 second, we have Vy is equal to negative 9.8 meter per second squared multiplied by 1 second. 1 unit of second will be cancelled out. This giving us Vy is equal to negative 9.8 meter per second. For 2 seconds, Vy is equal to negative 9.8 multiplied by 2 seconds. So Vy is equal to negative 19.6 meter per second. Okay, is it clear? Very good. Now, I want you to get a pen and paper and try to solve this problem. A stone is thrown horizontally from a cliff with a velocity of 7 meter per second. What is the vertical velocity of the stone after 3 seconds? Okay, first, look for the given in the problem. Next is decide what equation are you going to use based on the given problem or what is being asked. Then compute for it. Remember that vertical velocities are taken positive upward and negative downward from point of release. Okay, are you done? Okay, let us answer. The given in the problem are V is equal to 7 meter per second, DIY is equal to 0 meter per second. The time is 3 seconds, and AG, or the acceleration due to gravity, is 9.8 meter per second. What is being asked? The vertical velocity of the stone after 3 seconds. So the solution then is VFY is equal to VIY minus AGT. VFY is equal to 0. Then subtract to 9.8 meter per second squared multiplied by 3 seconds. So the answer is the VFY is equal to negative 29.4 meter per second. Did you get the answer? If yes, then I want you to tap your shoulder twice for a good job. Well done. You are amazing. Let us continue our discussion. How about when a projectile is launched at an angle? Will the horizontal velocity be the same as the projectile launched horizontally? If not, how these two differ? Let us have this as an example. A soccer ball is kicked at the ground, level with a speed of 41.6 meter per second at an angle of 45 degrees to the horizontal. For such an initial velocity, the object would initially be moving 29.4 meter per second vertically and 29.4 meter per second horizontally. These x and y initial velocity values will be discussed in more detail in the next module. So the diagram on your screen represents the problem I have stated. You would notice on the picture that the horizontal velocity has the same value. In vertical velocity, it has different value in every second. The symmetrical nature of the projectile's motion can be seen in the diagram on your screen. The vertical speed 1 second before reaching its peak is the same as the vertical speed 1 second after falling from its peak. The vertical speed 2 seconds before reaching its peak is the same as vertical speed 2 seconds after falling from its peak. The magnitude of the vertical velocity is the same as an equal interval of time in either side of its peak. At the peak itself, the vertical velocity is 0 meter per second. The velocity vector is entirely horizontal
at this point in the trajectory. Now, with the concepts we have discussed, let us answer the question that was asked before the discussion. How long will it take for a projectile that tries 4 seconds to reach its peak to move through the air from start to finish? Okay, the answer is a total of 8 seconds. Okay, learners? Now that you have learned about the horizontal and vertical motion of a projectile, let me check if you really understand our lesson. All you have to do is to listen carefully with the questions that I will be reading and choose the letter of the best answer. Those who are watching on our FB Live broadcast, you may comment your answers on the comment section below. And to those who are listening to the radios at DZTC, Tarlac, you may write your answers on your paper. So you will be given 10 seconds to answer each question. Are you now ready? Great, let us begin. Number 1. How much would be the speed reading increase for every second if a freely falling ball is equipped with a speedometer? A. 0 meter per second. B. 9.8 meter per second. C. 10 meter per second. Or D. 20 meter per second. I repeat. For number 1, how much would be the speed reading increase for every second if a freely falling ball is equipped with a speedometer? A. 0 meter per second. B. 9.8 meter per second. C. 10 meter per second. D. 20 meter per second. What do you think is the correct answer for number 1? Okay, very good. The answer is letter B. 9.8 meter per second. Very good, learners. Let us move to number 2. What point of trajectory has the least speed if a ball is hit at an angle of 30 degrees? A. Just after it was launched. B. At the highest point in its flight. C. Just before it hits the ground. D. Halfway between the ground and the highest point. I repeat. What point of trajectory has the least speed if a ball is hit at an angle of 30 degrees? A. Just after it was launched. B. At the highest point in its flight. C. Just before it hits the ground. Or D. Halfway between the ground and the highest point. What do you think is the correct answer? If your answer is letter B, then you are correct. At the highest point in its flight. Now, let us move to number 3. What is the horizontal acceleration of a projectile? A. 0 meter per second squared. B. 9.8 meter per second squared. C. Negative 9.8 meter per second squared. Or D. 0 meter per second. I repeat. What is the horizontal acceleration of a projectile? A. 0 meter per second squared. B. 9.8 meter per second squared. C.
negative 9.8 meter per second squared, or D, 0 meter per second squared? What is your answer for number 3? Very good, learners. The correct answer is letter A, 0 meter per second squared. Number 4. What is the vertical velocity of a projectile at the peak of travel? A, 0 meter per second squared. B, 9.8 meter per second squared. C, negative 9.8 meter per second squared. Or D, 0 meter per second squared. I repeat for number 4. What is the vertical velocity of a projectile at the peak of travel? A, 0 meter per second squared. B, 9.8 meter per second squared. C, negative 9.8 meter per second squared. Or D, 0 meter per second squared. What is your answer? The correct answer for number 4 is letter D, 0 meter per second. And for the last number, number 5. What is the velocity of a volleyball tossed vertically upward with an initial velocity of 5 meter per second and at the same level as when it was thrown? A, 0. B, negative 5 meter per second. C, 9.8 meter per second squared. Or D, negative 9.8 meter per second squared. I repeat, what is the velocity of a volleyball tossed vertically upward with an initial velocity of 5 meter per second and at the same level as when it was thrown? A, 0. B, negative 5 meter per second. C, 9.8 meter per second squared. Or D, negative 9.8 meter per second squared. What is your answer for number 5? If your answer is letter B, then you are right. Negative 5 meter per second. Did you get all the answers correct? Very good. Let us now wrap up today's lesson. When a projectile is launched upward at an angle, its velocity has two components. A constant horizontal velocity that moves in the same direction as the launch, and an upward positive vertical component that is decreasing in magnitude until it becomes 0 at the top of the trajectory. Therefore, it no longer goes up any further. But because gravity makes it accelerate downward at a rate of 9.8 meter per second squared, therefore, it stays at rest for an instant. It will descend with an increasing negative vertical velocity until it is stopped by something. We have what we call the symmetrical nature of projectile's motion, where the magnitude of the vertical velocity is the same as an equal interval of time on either side of its peak. There you have it. I hope you enjoyed today's lesson and learned a lot from it. Before we end our session, kindly write your assignment for our next radio lesson. You just need to answer this question. What is the relationship between the angle of release and the height and range of the projectile? Did you get that? Very good, learners.
Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. And keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your Science Grade 9 Anchor Teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
listeners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac and Converge Cable Channel 100. Time check, it's 4 o'clock in the afternoon. Broadcasting live from Paniki Tarlac, this is Bernadette S. Tayag, your teacher broadcaster for today's Mathematics Grade 9 radio-based lesson. And I'll be with you for the next 25 minutes. So get ready to listen, try to focus, and be at your best. Before we begin, find a comfortable place and prepare the following: your Mathematics 9 learners material, paper, scientific calculator, and ballpen. The title of our lesson is Illustrating the 6 Trigonometric Ratios Part 2, which includes the secondary trigonometric ratios. If you are watching the FB Live, please participate in our discussion by writing your answers on the comment box. In the previous lesson, you have learned about the primary trigonometric ratios. Today, we will study the secondary trigonometric ratios and how to solve right triangles. As you go through this lesson, you will be able to, number 1, illustrate the secondary trigonometric ratios. Number 2, apply the trigonometric ratios to solve the right triangles given letter A, the length of the hypotenuse and the leg of one leg. Letter B, the length of the hypotenuse and one of the acute angles. And letter C, the length of one leg and one of the acute angles. And last, letter D, the length of both sides. Now, let us recall your previous lesson on primary trigonometric ratios. Let us first recall the definition of trigonometry. What is trigonometry? Trigonometry is the branch of mathematics that deals with the relations between the sides and angles of a triangle. It comes from the Greek words trigonon, meaning triangle, and metron, which means to measure. Thus, literally it means measurement of triangles. How about the definition of trigonometric ratio? Trigonometric ratio is the ratio of the sides of a right triangle. Now, let us recall the primary trigonometric ratios. The primary trigonometric ratios are, number 1, sine theta is equal to opposite over hypotenuse. Cosine theta is equal to adjacent over the hypotenuse. And tangent theta is equal to opposite over the adjacent side. Always remember the mnemonic term SO, CAT, TOA in remembering the primary trigonometric ratio. Now, let us begin our new lesson for today. Open your Math 9 Learners Material on page 435. In this section, we will be illustrating the secondary trigonometric ratios and solve for the triangle. Solving for the triangle means we will solve for the missing parts of the triangle, such as the sides and angles. The secondary trigonometric ratios are the cosecant, secant, cotangent ratio. The cosecant theta is equal to hypotenuse over the opposite side. Secant theta is equal to hypotenuse over the adjacent side. And cotangent theta is equal to adjacent over the opposite side. For this one, you will remember the mnemonic term CHO, SHA, COW for the secondary trigonometric ratios. You will notice that the secondary trigonometric ratios are just the reciprocal of the primary trigonometric ratios. Cosecant theta is the reciprocal of sine theta. Cosecant theta is equal to 1 over sine theta or hypotenuse over opposite. Secant theta is the reciprocal of the cosine theta.
Secant theta is equal to 1 over cosine theta or hypotenuse over adjacent. And cotangent theta is the reciprocal of tangent theta. Cotangent theta is equal to 1 over tangent theta or adjacent over opposite. At this point, we will name the secondary trigonometric ratios. The cosecant, secant, and cotangent with the given figure, triangle ACB. The primary ratios are already given since we have answered them, you have answered them last Monday with Ma'am Nelda Kibuyan. Sin B is equal to opposite over hypotenuse or B over C. Cosine B is equal to adjacent over hypotenuse or A over C, and tangent B is equal to opposite over the adjacent or B over A. Since cosecant theta is the reciprocal of sin theta, then cosecant theta is equal to hypotenuse over opposite or C over B. Secant theta is the reciprocal of cosine theta. So secant theta is equal to hypotenuse over adjacent, which is C over A. Cotangent theta is the reciprocal of tangent theta. Cotangent theta is equal to adjacent side over the opposite side, or that is A over B. Now, let us try to answer the next example. In the given triangle below, find the value of sine A, cosine A, tangent A, cosecant A, secant A, and cotangent A. Where angle theta is at angle A and the measure of the hypotenuse is equal to 5 and the side opposite to angle theta is equal to 3. And the side adjacent to angle theta is equal to 4. Now let us solve for the value of sine A. So, it is already flashed on the screen. Sine A, cosine A, tangent A, cosecant A, secant A, and cotangent A. Sine A is equal to opposite over the hypotenuse or BC over BA. Substituting the values, we have 3 over 5 or 0.6. Cosine A is equal to adjacent over hypotenuse or side CA over side BA. Substituting the values, we have CA over BA or 4 over 5 or that is 0.8. Tangent A is equal to opposite over the adjacent side or that is BC over CA. If we will substitute the values, you will have 3 over 4 or 0.75. Now, to get the value of cosecant A, get the inverse or reciprocal of sine A. So, cosecant A is equal to hypotenuse over the opposite side. So, we have BA over BC is equal to 5 over 3 and that is equal to 1.67. For secant A, get the inverse of cosine ratio. So, we have hypotenuse over adjacent or BA over CA, which is equivalent to 5 over 4 or 1.25. For cotangent A, get the reciprocal or inverse of tangent ratio. So we have adjacent over opposite or CA over BC, which is equal to 4 over 3 or 1.33. Here is a problem that Ma'am Nelda presented to you last Monday. In the figure at the right, triangle PTS has right angle at T, and angle P is an acute angle whose measure is 53 degrees. T is the hypotenuse of the right triangle, and small letter S is the side adjacent to angle P. To solve for S, we used Ka or the cosine theta, and that is cosine theta is equal to adjacent over hypotenuse, since the measure of the hypotenuse T is given and S is the side adjacent to angle P. Now, substitute the values so that we have
cosine P is equal to S over T, or cosine 53 degrees is equal to S over 12. To get the value of S using this formula, simply press on your scientific calculator the following. So, press on your calculator 12, then cosine or cos, then 53, then press equal sign to get the value 7.22. So, the measure of S is 7.22. Now, using the same example, I will show you how to use the secondary trigonometric ratio for finding the value of S as an alternative solution and for you to be able to be familiar on how to solve right triangles using the secondary trigonometric ratios. In the previous example, we used ka or the cosine ratio to solve for S. This time, we will use secant ratio since it is the reciprocal of cosine ratio. Secant theta is equal to hypotenuse over opposite side, or that is secant P is equal to T over S. Substitute the values, so we will get the equation secant 53 degrees is equal to 12 over S. By cross multiplication, we will have the equation secant 53 degrees times S is equal to 12. Since secant is the reciprocal of cosine, then the value of secant 53 degrees is equal to 1 over cosine 53. We will get the value of secant 53 degrees using the calculator. As you can see, there is no tab for cosecant, secant, and cotangent. You just have the sine, cosine, and tangent tab on your scientific calculator. So to get the value of secant 53, simply press 1 divided by cos or cosine, then 53 degrees, and press equal sign. You will get the value 1.661 on your scientific calculator. Plug in the value of secant 53 degrees on the equation. Then the equation will be 1.661 times S is equal to 12. To solve for the equation, divide both sides of the equation by 1.661 so that S is equal to 12 divided by 1.661. So the value of S is equal to 7.22 units, which is the same answer that we had on the previous example using the cosine ratio. Now let us determine the equation or formula to find the missing part of a triangle given the length of one leg and one of the acute angles. In the figure at the right, we have triangle ACB. The measure of side B is 10.6. The measure of acute angle B is 67 degrees. And we will use TOA or the tangent ratio to solve for A. Since B is the opposite side and A is the side adjacent to angle B, so we have the ratio tangent theta is equal to opposite over the adjacent, or that is tangent 67 degrees is equal to 10.6 over tangent 67. Now, use your calculator to get the value of A. Press 10.6 divided by tangent 67 degrees, then equal sign. You will get the value 4.99. So the value of A or the length of A is equal to 4.499 units. As an alternative solution to this problem, you can use the cotangent ratio instead of tangent ratio, since cotangent is the reciprocal of tangent ratio. So cotangent theta is equal to adjacent over the opposite side. So we have cotangent B is equal to A over B. By substitution, cotangent 67 degrees
is equal to A over 10.6. By cross multiplication, we have the equation 10.67 times cotangent 67 degrees is equal to A. So before proceeding to the solution, make sure to get the value of cotangent 67 degrees on your scientific calculator. Since cotangent ratio is the reciprocal of tangent ratio, then cotangent 67 is equal to 1 over 67 degrees, which is equal to 0.424478162. To get the value of cotangent 67 degrees on your calculator, just press 1 divided by tangent or tan 67 degrees, then equal sign. Plug in the value of cotangent 67 degrees on the solution. The resulting equation will be 10.6 times 0.44244786162 is equal to 8. Multiply. So you will have 4.499, which is the same value that we got on the previous example using the other ratio. At this point, we will solve for the missing parts of the right triangle given the measure of two parts, the length of the hypotenuse and the length of one leg. Open your Math 9 Learners material on page 437. So make sure you have your scientific calculator with you. The solutions are also on your book, so make sure you are on the right page. For item letter A, we will solve for angle A given that side B is 17 and is the adjacent side of angle A, and C is equal to 23, and it is the hypotenuse of right triangle BCA. To solve for A, we will use CA or the cosine ratio, and that is cosine theta is equal to adjacent over the hypotenuse. Substituting the values, we have cosine A is equal to B over C. Substitute the values, so we have cosine A is equal to 17 over 23. The resulting equation will be cosine A is equal to 17 over 23, or cosine A is equal to 0.7391. To get the value of cosine A, we will use the scientific calculator. For this, you are going to press second function or shift, then cos, and then press 0.7391 and equal sign, then you will get the value 42.34 degrees. The value of angle A, therefore, is equal to 42.34 degrees. For the next item, since in part A, it was already found that angle A is 42.34 degrees. Then, the measure of angle B is 90 degrees minus the measure of angle A. Then, the measure of angle B is equal to 90 minus 42.34 degrees. So, the measure of angle B is 47.66. For the next item, we will solve for A using the Pythagorean theorem. So we have A squared plus B squared is equal to C squared, since the measure of two sides of a right triangle are given. Substitute the values of B and C to the equations so that we have A squared is equal to 17 squared. A squared plus 17 squared is equal to 23 squared. Then, A squared will be equal to A squared plus 289 is equal to 529. The resulting equation will be A squared is equal to 529 minus 289. Then, A squared is equal to 240. To get the value of A, just extract the square of both sides of the equation to get A is equal to the square root of 240, or A is equal to 15.49. The last part of our lesson will be solving for A.
For a right triangle given the length of 2 legs, triangle ACB is right angled at C. If A is equal to 18.5 centimeters and B is equal to 14.2 centimeters, find C, angle A, and angle B. So to find C, use the Pythagorean theorem C squared is equal to A squared plus B squared. So here is the solution. Substituting the values of A and B to the equation, so we will have C squared is equal to 342.25 plus 201.64. Solving for C, we have C is equal to 23.32 units or centimeters. For the next item, to find the measure of angle A, since A and B are opposite and adjacent sides of angle A respectively, then use TOA or tangent ratio, and that is tangent theta is equal to opposite over the adjacent side. Or you can use the secondary trigonometric ratio, which is the cotangent ratio. So tangent A is equal to A over B. And substituting the values, we have 18.5 over 14.2. So the value of tangent A is 1.30.28. So to solve for angle B, based on the fact that angle A and B are complementary, the measure of angle B is 90 degrees minus 52 degrees is equal to angle B is equal to 38 degrees. So the measure of angle B is equal to 38 degrees. I admire you all for listening and watching attentively. I hope you have mastered our lesson. Now, let us have a recap of today's lesson on illustrations of the 6 trigonometric ratios, specifically the secondary trigonometric ratios. The 6 trigonometric ratios are sine theta is equal to opposite over the hypotenuse, cosine theta is equal to adjacent over the hypotenuse, tangent theta is equal to opposite over the adjacent, and the secondary trigonometric ratios are cosecant theta is equal to hypotenuse over the opposite, secant theta is equal to hypotenuse over adjacent, and cotangent theta is equal to adjacent over the opposite. Remember the mnemonic terms SOHCAHTOA for primary and CHOSHAKAW for secondary trigonometric ratios. I think you are now ready to apply what you have learned for today. Answer the learning activity posted on the screen. You may take a screenshot of the activity here on FB Live, or you may refer to your instructional support material on page 3 and 4. After accomplishing the activity, submit them to your mathematics teacher. Good luck and you can do it. This is all for today. Congratulations, dear learners. You did a great job for today. Thank you for listening. I hope you learned something worth keeping and remembering in today's lesson. Make sure you are always tuned in here at DCTC 828 AM and RTV Tarlac Channel 26 every Mondays and Wednesdays for another exciting Mathematics 9 lessons. I hope you learned a lot today. Once again, this is Bernadette S. Tayag, your math anchor teacher for today. Till next time, and stay safe and God bless everyone. Kabahagi mo
mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo. Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online. Sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Central Luzon Goat and Sheep Conference 2023 matagumpay na ginanap sa lungsod ng Tarlac. Nagtipon-tipon kamakailan ang mga farmers na mga kambing at tupa upang makilahok sa ginanap na 2 araw na Central Luzon Goat and Sheep Conference sa Kaisa Convention Hall kamakailan. Ayon kay Dr. Noel Suliman, City Veterinarian ng Tarlac City, ang aktibidad ay isang malawakang aktibidad para sa mga farmers, katuwang iba't ibang ahensya, organisasyon, universidad at mga LGUs. So ang nangyari dito, the whole of Central Luzon, the Federation invited the whole of Central Luzon to come together, no, para ma-develop yung programa, no, for goats and sheep and help the people of the countryside, no, through the local government units. No. Binanggit din nito ang naging kontribusyon ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Isa lang naman ang gusto nating mangyari dito, no? To develop programs for the farmers. Kasi 98% ng mga kambing at tupa sa bansa nasa kamay ng mga ordinaryo at saka maliliit na magsasaka na sila yung gusto nating tulungan, no? So, ang kagandahan nito, Tarlac City provide for an enabling environment para mabuo ito lahat. So, thank you Mayor Christy Angeles for opening your arms to make this national event possible, no? So marami tayong smallhold farmers na nagpunta dito ngayong araw na to, and I think all of them are going home na masaya kasi busog na busog sila sa kaalaman at busog na busog sila doon sa mga plano na pwedeng matupad. Dagdag pa nito, bukod sa Goat and Sheep Conference, patuloy ang pagsasagawa ng Farmers Livestock School on Goat and Enterprise Management kung saan tinatalakay at pinipresenta sa mga farmers ang mga makabagong teknolohiya na makakatulong sa kanila. Mayroong 13 indoor exhibitors at 15 animal outdoor exhibitors ang nagpakita ng kani-kanilang mga produkto at alaga. Samantala, kasabay ng matagumpay na Goat and Sheep Conference, isinagawa ang Rabbit Meat Cook Fest upang kilalanin ang kauna-unahang master chef ng lungsod. 15 na mga restaurants ang nabigyan ng pagkakataon upang lumahok at magtagisan ng galing sa pagluluto ng rabbit meat sa loob ng 90 minutes. Matagumpay na nagwagi at tinanghal ng kauna-unahang MasterChef Rabbit Meat 2023 champion ang APAG. Ang Goat and Sheep Conference at Rabbit Meat Cook Fest ay parte ng selebrasyon ng 25th Tarlac City Charter Anniversary na may layuning magbigay ng kaalaman at kasiyahan sa mga Tarlakhenyo. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torrio, nagbabalita. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac,
Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa DZTC 828, Radyo Filipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako, si Ginang Jolina F. Tabamo, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ikasyam na baitang, na inyong naririnig at napapanood ng live mula sa Hirona, Tarlac. Mga kapantas, muli na naman tayong magsasama-sama para sa isang makabuluhang talakayan. Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututunan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Natalakay natin noong nakaraan ang mahalagang tala sa buhay ni Dr. Jose Rizal. Mula sa kanyang pagkabata hanggang siya ay pumanaw. Nalaman din natin ang mga dakilang bagay na kanyang ginawa para sa ating bayan. Ang mga hirap na kanyang tiniis, mapukaw lamang ang mga natutulog na damdamin ng mga Pilipino sa pamamagitan ng mga akdang kanyang isinulat. Tinalakay rin ang mga dahilan kung bakit nararapat siyang itanghal bilang isang pambansang bayani. Noong nakaraan ay nag-iwan ako ng ilang mga katanungan na atin munang pag-uusapan ngayon. Handa na ba kayo? Kung ganun ay, simulan na natin. Unang tanong, sino ang unang naging guro ni Dr. Jose P. Rizal? Ano ang itinuring niyang pinakamahalagang bagay na dapat matutunan ni Jose? Mga kapantas, kung ang sagot ninyo ay Doña Teodora, tama! Ang unang guro ni Dr. Jose Rizal ay ang kanyang ina na si Doña Teodora. At ang tinuring naman niyang pinakamahalagang bagay na dapat matutunan ni Jose ay ang pagdarasal at pagsagot sa mga dasal sapagkat para kay Doña Teodora, ang pagtawag sa Panginoong Diyos ang siyang dapat unang ituro sa ating mga anak. Susunod na tanong, paano mo ilalarawan si Dr. Jose Rizal? Masasabi mo bang isa siyang tunay na henyo? At bakit? Mga kapantas, kung alam niyo ang sagot, ay mangyaring i-comment ito sa comment section ng ating FB Live. Ayan, mahusay! Mailalarawan natin si Jose Rizal bilang isang makabayan, matalino, makata, mapagmahal, at malikhain. At sa tanong naman na kung siya ba isang henyo, ang sagot ay oo. Sa katunayan, batay sa ating tinalakay, isa siyang doktor, makata, manunulat at bayani. Isa siyang multilingual na may kakayahang magsalita ng higit sa 2 wika. May ambag din siya sa imbensyon ng siyensya at higit sa lahat ay isa siya sa mga dahilan kung bakit malaya ang Pilipinas mula sa kamay ng mga mananakop. Dumako naman tayo sa susunod na tanong. Ano ang dahilan ni Dr. Jose Rizal bakit ninais na maging dalubwika? At kung ikaw naman ay papipiliin,
anong wika bukod sa Ingles ang nais mong matutuhan at bakit? Mahusay mga kapantas! Gusto niyang pag-aralan ang kultura, kaugalian, at kasaysayan ng mga bansang kanyang pinupuntahan, kung kaya ninais niyang magpakadalubhasa sa pag-aaral ng iba't ibang wika. At ito'y higit na makatutulong sa kanyang layunin. At sa tanong naman na anong wika bukod sa wikang Ingles ang nais mong matutunan at bakit, mayroon tayong iba't ibang ninanais. Ngunit kung ako ang inyong tatanungin, wikang Espanyol ang nais kong matutuhan. Sa kadahilan ng maraming akda at libro ang nailimbag ng panahon ng mga Espanyol na may kinalaman sa ating kasaysayan na gusto kong matutuhan. Dumako na tayo sa ika-4 na tanong. Bakit madalas umalis ng bansa si Dr. Jose Rizal? Ano-ano ang kanyang dahilan ng pangingibang bayan? Tama mga kapantas! Idaragdag ko rin ito mula sa aking nasaliksik. Madalas umalis si Dr. Jose Rizal sapagkat siya isang dalubhasa na nangangalap ng impormasyon at nag-aaral sa larangan ng siyensya. Maraming dahilan ng ating pangbansang bayani upang magibang bayan. Isa na dito ay ang kanyang ina na si Teodora Alonso Rialonda. Sa kagustuhang magamot ang kapansanan ng kanyang ina, si Pepe o si Gat Jose Rizal ay nagsumikap na maging magaling na doktor. Nakapunta rin siya sa Europa kung saan marami siyang nakilalang mga dalubhasa at bayani gaya ni Marcelo H. del Pilar at Graciano Lopez Haina. Umalis ng bansa si Rizal upang makatulong sa bansang sinilangan at maging produktibong mamamayan ng Pilipinas. Dumako na tayo sa huling tanong. Bakit dinakip at ikinulong ng mga Espanyol si Dr. Jose Rizal? Karapat-dapat nga bang paratangan siyang isang mapanghamak? At bakit? Dinakip at kinulong si Dr. Jose Rizal dahil pinagbintangan siyang may kinalaman sa kilusang ukol sa paghihimagsik. Bilang isang Pilipino, mali ang paratang na siya ay mapanghamang sapagkat gumagawa siya ng paraan upang bigyan ng lakas ng loob ang mga Pilipino noon na lumaban sa kalayaan ng ating bayan. Sa katunayan, nagsilbing inspirasyon ng mga Pilipino noon ang kanyang mga akda. Hayan, nasagutan na natin ang mga tanong. Ngayon, dumako naman tayo sa susunod na aralin. At ito ay ang kaligirang pangkasaysayan ng Noli Me Tangere. Ngunit bago yan, magkakaroon muna tayo ng pangahawan ng sagabal na mababanggit sa ating talakayan. Mga kapantas, kung alam ninyo ang sagot ay mangyaring i-comment ito sa ating comment section ng ating Facebook Live. Unang salita, ikunalapol, na may ibig sabihin na ipinahid ang maruming bagay. Susunod ay ang ipinagbabasag, na ang ibig sabihin ay pinararangalan. Pangatlo, ipinamalas. Mga kapantas, kung ang inyong sagot ay ipinakita, mahusay. Pang-apat ay itinambad, na may ibig sabihin na inilahad o isiniwalat. Panglima, kalunos-lunos, na may ibig sabihin na kaawa-awa. Pang-anim ay magugol, na may ibig sabihin na magagastos. Pang-pito, makapangahas, na ang ibig sabihin ay maglakas ng loob. Susunod ay ang nakasalig, na may ibig sabihin na nakabatay. Susunod ay ang pagdaralita, na ang ibig sabihin ay paghihirap. At ang pinakahuli naman ay tuligsa, na may ibig sabihin na pangmadlang pagpuna sa isang tao. Mga kapantas, batid kong inyong natandaan ang kahulugan ng mga binanggit nating mga salita.
Ngayon, atin nang buklatin ang kaalaman patungkol sa kaligirang pangkasaysayan ng No Limitang Hire. Ang No Limitang Hire ay isang nobela na kauna-unahang isinulat ni Dr. Jose Rizal noong siya'y magdadalawamput taon pa lamang. Sinimulan niyang isulat ang unang bahagi noong taong 1884 sa bansang Madrid. Nang matapos siya ng pag-aaral ay nagtungo siya sa Paris, France at doon itinuloy ang pagsulat nito noong taong 1885. Natapos naman niya ang huling bahagi ng kanyang nobela noong 1886 sa bansang Berlin, Almanya. Ngunit matapos ng isulat ito ay wala siyang sapat na pera upang maipalimbag ang kanyang nobela. Sa tulong ng kanyang kaibigan doktor na si Maximo Viola, nakapagpalimbag si Dr. Rizal ng 2,000 sipi o kopya. Si Dr. Jose Rizal ay ang mismong nagdisenyo ng pabalat ng kanyang nobela. At alam nyo ba? Noong panahon na ito'y piniprinta ay dun pa lamang naisip ni Dr. Jose Rizal ang pamagat nitong No Limitang Hire. Ang No Limitang Hire ay salitang Latin na may ibig sabihin sa Filipino na huwag mo kong salingin, nahango sa Biblia ng Ebanghelyo ni San Juan. Ang kahulugan naman nito sa Ingles ay touch me not. Ano naman kaya ang naging inspirasyon ni Dr. Jose Rizal sa pagsulat ng No Limitang Hire? Naging inspirasyon ni Dr. Jose Rizal ay ang nobelang Wandering Jews o ang Hudyong Lagalag. Ito ay tungkol sa isang lalaking kumukot siya kay Jesus habang siya ay patungo sa Golgota. Ang lalaking ito ay pinarusahan na maglakad sa buong mundo nang walang tigil. Nang mabasa niya ito ay nabuo sa kanyang puso na sumulat ng nobelang gigising sa mga natutulog na damdamin ng mga Pilipino. Ang isa pang akda na nakaimpluwensya kay Dr. Jose Rizal ay ang Uncle Tom's Cabin ni Harriet Beecher Stowe. Ito ay tungkol sa pagmamalupit ng mga puting Amerikano sa mga negro. Dahil dito, mas tumindi ang pagnanais ni Rizal na makabuo ng aklat na tumatalakay sa pagmamalupit ng mga Kastila sa mga Pilipino. Ano naman kaya ang mga layunin ni Jose Rizal sa pagsulat ng No Limitang Hire? Una, upang maisakatuparan ang minimiti na magamit ang edukasyon sa pagkamit ng kalayaan at kaunlaran para sa bansang Pilipinas. Pangalawa, sanayin sa kakayahan at interes ang mga mag-aaral upang ang pagkatuto ay maging integratibo, makabuluhan, napapanahon, kawili-wili, nakalilinang ng kritikal at mapanuring pag-iisip at nakapaghahanda sa mga mag-aaral sa mga pagsubok ng realidad at totoong buhay. Pangatlo, mahubog sa kabutihan ng kabataang susunod at maging kasalukuyang henerasyon na maging leader ng ating bansa at maging pag-asa ng bayan. Nang mailathala ang No Limitang Hire ay agad itong nagtamo ng kasikatan. Ngunit limitado lamang ang kopya na nakapasok sa Pilipinas. Nagdulot naman ito ng galit sa mga Espanyol dahil nakita nila sa nobela ang kasiraan ng kanilang imahe. Sinasalamin dito ang kasiraan, kamangmangan, pagiging immoral, at pagkakaroon ng bisyo. Kaya naman, ipinagbabawal ng mga Espanyol na nasa kapangyarihan at maging mga pari ang pagbabasa ng No Limitang Hire. Ang sino mang mahuling nagbabasa nito ay parurusahan ng labis. Ayon kay Dr. Blumentritt, ang No Limitang Hire ay isinulat sa dugo ng puso. Ngunit ano nga ba ang tunay na layunin ni Rizal sa pagsulat ng nobelang ito? Narito ang kanyang sariling pagpapaliwanag.
Ang mga salitang noli me tangere ay sinipi mula sa Ebanghelyo ni San Juan. Ang aklat ay naglalaman ng mga bagay na hanggang sa kasalukuyan ay walang sino mang makapangahas na bumanggit. Ang mga bagay na iyon ay napakaselan, kaya't walang makasalin man lang. Pinangahasan kong gawin ang di mapangahasang gawin ng sino man. Sinagot ko ang mga paninirang loob na daang-daang taong ikinulapol sa amin at sa aming bayan. Inilarawan ko ang kalagayan ng lipunan at maayos na pamumuhay roon. Ang aming paniniwala, ang aming pag-asa, mga hangarin, mga karaingan, mga pagdadalamhati, at ito'y itinambad ko sa pangingimbabaw sa mga nagbabalat kayong relihiyon na siyang nagpapahirap at nagpamalupit sa amin. Ipinakilala ko ang kaibahan ng tunay sa di tunay na relihiyon. Sa relihiyong ang kinakalakal ay ang banal na kasulatan upang makapagsalapi, upang kami paniwalain sa mga kaululang sukat ikahiya ng Katolisismo. Kung kaya na lamang malalaman. Inangat ko ang tabing upang ipakita kung ano yaong nasa likod ng mga madaya at nakasisilaw na pangako ng aming pamahalaan. Sinabi ko sa aming mga kababayan kung ano-ano ang aming kapintasan, ang aming mga bisyo, ang aming pagwawalang bahala sa pagdaralita roon, na nagpapakita ng karuwagan at tunay na masisisi sa atin. Saan man ako makakita ng kabaitan, ito'y akin ipinagbabansag at pinag-uukulan ng karampatang paggalang. Ang mga pangyayaring aking isinalaysay ay pawang katotohanan at tunay na nangyari. Ang mga iyon ay maaari kong patunayan. Maaaring ang aklat ko ay may kapintasan kung sining at ganda ang pag-uusapan. Iyan ay hindi ko itatanggi. Datapwat ang hindi matutulan ay kawalan ng pagkiling sa aking pagsasalaysay. Hayan! Nalaman mo ang kaligiran ng pagkasaysayan ng noli me tangere. Ngayon, dumako naman tayo sa mga gawain na susubok sa iyong natutunan sa ating tinalakay. Handa na ba kayo? Kung ganon ay, atin na itong simulan. Isulat sa comment section sa ating FB Live ang inyong mga sagot. Unang tanong, ano ang kanyang layunin kung bakit pinangahasan niyang gawin ang di napangahasang gawin ng sinuman? Uulitin ko, ano ang kanyang layunin kung bakit pinangahasan niyang gawin ang hindi napangahasang gawin ng sinuman? 5 segundo upang isulat sa chat box ang inyong sagot. Mahusay mga kapantas! Ang layunin niya ay upang sagutin ang mga paninirang loob na matagal ng panahong ikinulapol sa mga Pilipino. Magtungo na tayo sa susunod na tanong. Ano ang kanyang dahilan kung bakit itinambad niya ang mga pangingimbabaw ng balat kayong relihiyon? Uulitin ko, ano ang kanyang dahilan kung bakit itinambad niya ang mga pangingimbabaw ng balat kayong relihiyon? 5 segundo upang isulat sa chat box ang inyong mga sagot. Mahusay! Ang kanyang dahilan kung bakit niya itinambad ay upang maipabatid sa relihiyon ang nagpapahirap at nagmamalupit sa mga Pilipino. Susunod na tanong, ano ang kanyang dahilan sa pag-angat ng tabing na kumakanlong sa maling sistema ng pamamalakad ng mga Espanyol? Uulitin ko,
Ano ang kanyang dahilan sa pag-angat ng tabing na kumakanlong sa maling sistema ng pamamalakad ng mga Espanyol? 5 segundo para isulat sa chat box ang inyong mga sagot. Mahusay. Ang dahilan ay upang maipakita kung ano ang nasa likod ng madaya at nakasisilaw na pangako ng pamahalaan. Susunod na tanong. Ano ang dahilan kung bakit nais niyang ipaunawa sa kanyang mga kababayan ang kanilang kahinaan at kapintasan? Uulitin ko. Ano ang kanyang dahilan kung bakit nais niyang ipaunawa sa kanyang mga kababayan ang kanilang mga kahinaan at kapintasan? 5 segundo upang isulat sa chat box ang inyong mga sagot. Tama! Ang dahilan ay upang ipakita at mapakilala ang karuwagan ng mga Pilipino. Ang huling tanong, ano ang dahilan kung bakit ipinakilala niya ang kaibahan ng tunay at di tunay na relihiyon? Uulitin ko, ano ang kanyang dahilan kung bakit ipinakilala niya ang kaibahan ng tunay at di tunay na relihiyon? 5 segundo upang isulat sa chat box ang inyong sagot. Magaling! Ang dahilan ay upang matigil ang paggamit ng banal na kasulatan bilang instrumento ng paghihimagsik ng kasinungalingan upang malinlang ang mga Pilipino. Bilang pabaon ko naman sa inyo ay ang mga gawain na inyong sasagutan sa pagsasanay 2 at pagsasanay 4 na matatagpuan sa inyong Compendium Filipino, ika-9 na baitang, sa pahina 3 at pahina 4. Ating basahin ang panuto sa pagsasanay 2. Kung ikaw ay isinilang sa panahong naisulat ang akda, anong aksyon ang gagawin mo para masolusyonan ang sinasabing kanser ng lipunan? Gagawin mo rin ba ang ginawa ni Jose Rizal? Isulat ito sa makikitang kahon sa sanayang aklat. Susunod, isa-isahin at ilarawan ang mga kondisyong panlipunan sa panahong naisulat ang akta at ano ang mga epekto nito matapos maisulat hanggang sa kasalukuyan. Bukod sa impormasyong nabanggit, maaari ding magsaliksik sa aklatan o internet at punan ang mga talahan na yan na nasa ibaba. Ating ulitin ang panuto sa pagsasanay 4. Isa-isahin at ilarawan ang mga kondisyong panglipunan sa panahong naisulat ng mga akda hanggang sa kasalukuyan. Bukod sa impormasyong nabanggit, maaari ding magsaliksik sa aklatan o internet at punan ang talakayan na yan sa ibaba. Mga kapantas, kung mayroon kayong ibang katanungan ay mangyaring panoorin muli ang ating live ngayong araw at maaari nyo ring kontakin ang inyong guro sa asignaturang Filipino, ika-9 na baitang. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot nyo ay may sagawa at may bahagi sa iba. Magkita-kita tayong muli sa susunod na talakayan. Ako, si Ginang Julina F. Tabamo, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. At ang sumulat at nagtibay ng script na ito ay si Ginoong Roland D. Galamay. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ay ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, paalam!
One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba, ang Balangiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balangiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balangiga Bells. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo.
Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng araling panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao, at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 FM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live at FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at sa FB page ng DEPED tayo Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Kevin Chester M. Cura, ang AP Leader ng Arangoren Integrated School High School Department at ang Vice President ng DASL for Cluster 4 at isang kasalo enthusiast. Ngayong hapon ay mapalad po tayo dahil makakasama natin ang napakahusay na kasamahan natin sa Araling Panlipunan. Walang iba kundi ang Master Teacher 1 ng Dapdap High School, isang kasalo enthusiast, Ma'am Jennifer S. Escoto. Magandang hapon, Ma'am Jennifer. Magandang hapon po, Sir Chester. Kasama din po natin ang napakasipag at mahusay na Head Teacher 3 ng Araling Panlipunan ng San Roque High School at isa sa mga pilot teachers ng Kasalo, walang iba kundi si Ma'am Jesusa Garcia. Magandang hapon, Ma'am. Magandang hapon po sa lahat. Alright, so magandang hapon po muli, Ma'am Jen at Ma'am Jesusa. So welcome po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. So bago po tayo magsimula sa ating paksa ngayong hapon, batiin muna natin ang lahat ng mga nanonood sa ating FB Live at maging yung mga nangkikinig sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC Radyo Filipino 828 FM Radio. Ma'am Jen. Okay, so isang magandang hapon po sa ating lahat, lalo na sa aking dalawang kasama ngayong hapon, Ma'am Jesusa and Sir Chester. At syempre, sa mga giliw nating taga-subaybay ng Kasalo sa Radyo, blessed afternoon po. Alright, Ma'am Jesusa. Magandang hapon, Sir Lambert, Sir Chester at Ma'am Jen at sa lahat ng sumusubaybay sa napakagandang programa ng ating dibisyon, ang Project Shine, Aral TarlakHenyo, Project Kasalo sa Radyo. Stay safe po dahil nasa alert level 3 na po tayo. So, tutok lang po kayo, Ma'am Jesusa Bautista Garcia, dito lang po sa bayan ng Bamban. Alright, so maraming salamat po, Ma'am Jen at Ma'am Jesusa. So, tatalakayin natin at pag-uusapan ngayong araw sa ating Project Kasalo sa Radyo ay ang kasaysayan ng Bamban. So, sa mga hindi po nakakaalam, ang dalawang panelist po natin na si Ma'am Jesusa at si Ma'am Jennifer ay parehong taga-Bamban. Kaya sigurado ako na alam nila kung ano ang kasaysayan ng kanilang bayan. Alright, so isa sa mga makasaysayang bayan ng Tarlac ay ang Bamban. Naginawang himpilan ng pamahalang revolusyonaryo ng dating Pangulong Emilio Aguinaldo at naging taguan din ito ng mga Hapon. So bukod dito, kilala rin sa kanyang magandang parke at ang groto ng Birheng Lourdes na nasa tuktok ng bundok ang Bamban. Pero bago pa ang mga ito, ano nga ba ang Bamban bago dumating ang mga Kastila, Ma'am Jesusa? Okay, ang Bamban bago po man dumating ang mga Kastila ay isang malawak na kagubatan, mga kabundukan at burol kung saan likas ito sa mga pananim at matatayog na mga puno. Ayon sa talaan ng kasaysayan, ang mga naunang nanirahan dito ay mga Aitas or Negritos at mga Zambal. Ang mga Aitas ay may matalas na instito at pakiramdam, mga kaalaman batay sa mga kilos at pagmamasid na sadyang taglay na nila. Ang Zambal naman ay galing sa salitang samba, nang ibig sabihin ay pananampalataya sa mga espiritu ng kanilang mga yumaong ninuno. Ang mga Aita at Zambal ay ang siyang gumalugad sa napakayabong na kagubatan, katubigan at kapatagan. Sila ay sinundan ng mga Kristiyanong nagmula sa Pampanga at iba pang karatig puok na naging maunlad, masagana ang pamumuhay. Sa paglipas ng panahon, dumami pa ang mga nanirahan dito hanggang sa unti-unti may nabuong sityo na naging baryo at bayan. Alright, so ganun pala yung Bamban noon at bago ito naging Bamban, nakilala natin ngayon, Ma'am Jesusa. Maraming salamat po doon sa impormasyong inyong ibinigay. So paano naman naging isang bayan ang Bamban, Ma'am Jen?
Well, Sir Chester, ayon sa aking napag-alaman naman, noong 1812 ay naging bayan ang Bamban. Ang pangalan nito ay nagmula sa isang uri ng damo sa tubigan na ang tawag ay mabamboa o bambanya na makikita sa matabang lambak nito. Ito ay dating bahagi ng Pampanga na ang kabisera ay Villa de Bacolor. Taong 1700s, ang mga Agustinian Recoletos ay dumating at itinatag ang Mission de Pueblos de Bamban. Sa taong 1872 naman, nasali ito sa mga bagong tatag na lalawigan ng Tarlac. At noong ika-19 na taon naman, muli itong naging baryo ng bayan ng Capas. At naibalik muli ang pagiging bayan nito noong 1874 at naging sakop muli ng lalawigan ng Tarlac. Ayan. Alright, ang dami palang napagdaanan ng Bamban bago ito naging bayan, no, Ma'am Jen? Yes po. Yun naman pong malaman, Ma'am Jesusa, ano ba yung mga pangunahing hanap buhay ng mga taga-Bamban? Okay, Sir Chester, ang pangunahing hanap buhay sa Bamban ay pagsasaka at pangingisda, dahil na rin sa ilog ng Sacobia na nagmumula sa Mabalacat, Pampanga at ilog Marimla na galing sa kabundukan ng Bamban. At nagtatagpo ito sa ilog Bamban na sagana sa isda. Payak at simple lamang ang buhay ng mga mamamayan dito bago pa man makarating ang mga dayuhang Kastila. Alright, so ganun palang pangunahing hanap buhay ng mga taga-Bamban, Ma'am Susa. So marami parang mga pwedeng maging trabaho sa bayan ng Bamban. Pero ngayon gusto ko malaman, Ma'am Jen, sino-sino ba yung mga naging unang pinuno ng Bamban? Okay, so maraming naging pinuno, no, sa panahon na yon ng Bamban. So pangunahin dito ay si Don Martin Sibal na una siyang na-appoint na head and commission with the rank of kapitan. Sumunod naman sina Feliciano Caugiran, Marciano Cadyang, Lorenzo Lugtu, Rafael Maristela, Jose Sibal na kilala din sa Kapitan Sipsip, Antonio Macale, Martin Sibal, Simeon Deirit, Paulino Vergara, Cesario Sibal, Andres Macale, Juan Deirit, Flaviano Sibal, Felix de la Cruz, Jose Sibal at si Pablo Rivera. O di ba, ang dami nila? Oo nga, ang dami palang mga naging pinuno ng Bamban, Ma'am Jen. Yes. So, ngayon naman gusto kong malaman para mas malaman pa natin ang kasaysayan ng Bamban. Ano ba yung nangyari sa bayan ng Bamban noong panahon ng mga Kastila, Ma'am Jesusa? Maraming mga pangyayaring naganap sa bayan ng Bamban sa panahon ng Kastila. Unahin natin yung pangkalahata o pagkatatag ng Mission de Pueblos ng mga Agustinong Recoleto na siyang nagpalaganap ng Kristyanismo at nagtuturo sa mga bago kabihasnan sa mga parokya. At ang mga bago tinuturoan din nila yung mga Negrito. Ang unang naging parokya ay ang simbahan ng Santo Niño at ang estatwa nito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Arsenio Pamintuan. Nagtatag din ng paaralang parokya na ang nag-aaral ay mga anak ng mga prinsipalya o mayayamang pamilya na may malawak na lupain. May nagtuturo din ng katon at kartilya sa mga bata at bahay-bahay. Ano nga ba ang katon? Ang katon ay panimulang aklat sa pagbasa na nakasulat sa Espanyol. Mas malaki, mas maraming pahina kaysa kartilya. Ang kartilya naman ay tulad ng sa kindergarten primer book. May maikling mensahe, sulat o mga panuto at paalala. Noong 1873, nahiwalay ang Bamban sa Pampanga at naging sakop ng lalawigan ng Tarlac. Tulad ng nabanggit kanina ni Ma'am Jen at sa mga unang episode ng ating kasalo sa radyo, natalakay sa mga naunang episode na noong 1872, ang dating Komandansya Militar ni Tarlac ay itinatag bilang isang bagong lalawigan na tinawag na lalawigan ng Tarlac. At ito ay binubuo ng mga bayan ng Porac, Florida Blanca, Mabalacat, Magalang, Bamban, Capas, Concepcion, Tarlac at Victoria. Ang siyam na bayan ay mula lahat sa bayan na o lalawigan ng Pampanga. Sa ikalawang pagkatatag naman ng Tarlac ay nagkaroon ng pagbabago. Ibinalik sa Pampanga ang mga bayan ng Porac, Florida Blanca, Magalang at Mabalacat. At isinama naman sa mga bayan ng Bamban ang Capas, Concepcion, Tarlac at Victoria
At yun nga, isinama ang Hirona, Kamiling at Paniki na mula lahat sa lalawigan ng Pangasinan. So, ang 8 mga bayan na nabanggit ang siyang bumuo sa pangalawang tatag ng lalawigan ng Tarlac noong May 28, 1873. Sa panahon pa rin ng mga Kastila, nagkaroon din ng mga daan at naitayo ang tulay ng Bamban noong 1888. Nagkaroon ng mga sasakyang panlupa tulad ng karosa, kariton, karitela at kalesa. Ang sasakyang pantubig naman ay balsa at bangka. Noong 1896, na magkaroon ng Rebolusyong Pilipino laban sa mga Kastila, ang Bamban, ang isa sa pinakaunang bayan na nag-alsa laban sa mga Kastila. Sumanib ang mga katutubo sa kilusang katipunan sa Tarlac sa pamumuno ni Serbeliano Aquino ng Concepcion, Capas at Bamban na lolo ng yumaong Senador Benigno Aquino Jr. Sa panahon naman ng kampanya para sa kalayaan, ang mga magigiting na tagapagtanggol na Pilipino sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo ay nagtungo sa mayabong na kagubatan ng Bamban Hills at ginawa itong pansamantalang kabisera ng pamahalaang revolusyonaryo ng Pilipinas noong ika-6 ng Hunyo 1899. Pagkatapos ng himagsikan, muling nabuhay ng mapayapa ang mga mamayan, pero sila ay naghirap dahil sa pagkasira ng kanilang mga ari-arian. Alright, ang dami palang mga makasisayang pangyayari sa bayan ng Bamban noong panahon ng mga Kastila, Ma'am Hilusa. Ngayon naman, ano ba yung mga mahalagang pangyayari sa Bamban noong panahon ng mga Amerikano, Ma'am Jen? Yes, Sir Chester. So, nung panahon naman ng Amerikano, tinatag ang pamahalaang insular sa Pilipinas noong 1900s hanggang 1901. Naging unang presidente munisipal si Don Pablo Lagman at pangalawang presidente si Laureano Campo. Nagkaroon din ng daang bakal ng tren mula sa Maynila hanggang sa Dagupan. Mabilis na umunlad ang transportasyon dahil sa pagkakaroon ng mga sasakyan at konkretong daanan. Isa rin ang pagkakatatag ng Bamban Sugar Central na nagbigay ng malaking trabaho para sa mga Bambanense kung tawagin. Marami ring mga pampublikong paaralan ang naipatayo noong panahon ng mga Amerikano sa Bamban, kung saan naman itinuro sa mga bata ang wastong pangangalaga at paglilinis sa katawan upang maiwasan ang sakit. Ika nga yung tinatawag nating proper hygiene, Sir Chester. Alright, Ma'am Jen, marami palang naiambag ang mga Amerikano sa pag-unlad ng bayan ng Bamban, Ma'am Jen. Yes. Pero ano naman yung pangyayari noong panahon ng mga Hapon sa Bamban? So, nung dumating ang mga Hapon or Hapones during the Japanese Imperial Army, natakot ang mga mamamayan. Sila ay nagtago at nagsilikas sa mga lugar na di narating o nasakop ng mga Hapones. Marami ang nakaranas ng paghihirap sa kamay ng mga Hapones. Ginawang garrison o detention camp ang Sugar Central ng Bamban. At upang malabanan sila, nagtatag ang mga mamamayan ng Bamban ng mga kilusan laban sa mga Hapones. At ito ang A Company at 101 Squadron, Bruce Guerrilla, Bamban Battalion, South Tarlac Militar, Luzon Guerrillas Forces na pinamunuan ng Amerikanong kapitan na si Alfred de Bruce. Samantala, si Teniente General Jonathan Wainwright naman ang naging pangunahing opisyal ng kilusang USAFE o tinaguriang United States Army Forces in the Far East, ay humimpil sa Central Luzon Sugar Mill Company o Azucarera de Bamban nang umurong sila sa labanan mula sa Hilaga patungong Bataan. At sa huling bahagi ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang malaking hukbong imperial ng Hapon ay gumawa ng mga kuweba at tunnel sa mga burol ng Bamban para maging depensa sa kanilang kaligtasan sa pamumuno naman ni Major General Rikichi Chokada ng grupong Kembu na may
30,000 na sundalo. Sa panahon din ng Hapon, bumagal ang pag-unlad ng pagsasaka. Alam naman natin yon, di ba? Ang komersyo at iba pang industriya. Nahinto rin ang mga mag-aaral sa panahong ito dahil takot silang pumasok sa mga paaralan, Sir Chester. Actually, nung makikita natin sa Bamban, no, itinayo ang tinatawag na Bamban Museum History na doon ay makikita ang ilang remnants ng World War II na kung saan itinatag ito ni Ginoong Ronnie de la Cruz as well as yung Bamban Historical Society. Alright, grabe pala yung nangyari sa Bamban noong panahon ng mga Hapon, Ma'am Jen. Ngayon naman, upang mas kilalanin nating mabuti ang Bamban sa pamamagitan ng pagtalakay ng topografiya nito na ipapaliwanag naman sa atin ni Ma'am Jesusa. Ma'am Jesusa. Okay, thank you Sir Chas. Ang Bamban ang pinakatimog na bayan ng lalawigan ng Tarlac. Ito ay may layong 100 km mula sa Maynila at 32 km mula naman sa bayan ng Tarlac. Ang kabuang lawak nito ay 39,090 hektarya na paliligiran ito ng Kapwa sa Hilaga, Concepcion sa Silangan, Mabalacat, Pampanga sa Timog at Butolan, Sambales sa Kanluran. Ang hangganan nito sa Mabalacat, Pampanga ay ang Ilog Sacobia, nakarugtong ng Ilog Parua sa Concepcion. Ang topographic ng Bamban ay binubuo ng kapatagan na may 36,365 na hektarya. Maburol ang bahaging 2,245 na hektarya at mabundok naman ang bahaging 300 na hektarya. O yan, so ngayon na nalaman na natin ang topografiya ng Bamban, kilalanin naman natin yung iba't ibang ilog ng Bamban na ipapaliwanag naman sa atin ni Ma'am Jennifer. Ma'am Jen. Okay, so may 5 ilog na dumadaloy sa Bamban na siyang pinagkukunan ng ikinabubuhay at ng irigasyon sa bukid. Ito ay ang mga Ilog Parua sa Barangay Lourdes, ang Ilog Sacobia sa San Vicente, Ilog Bamban sa Santo Niño, Ilog Panaysan sa San Nicolas, at Ilog Anupol sa Anupol mismo. Pero bukod sa mga ilog, ang lupa sa Bamban, Sir Chester, ay mataba, mabuhangin, magaspang at pino na siyang angkop sa pagsasaka. Marami din itong batong pumice sa Barangay Lourdes, Banaba, San Pedro at Malonzo na nakadeposito sa mga ilog na kung saan ay ginagamit sa stone washing. Siguro familiar ka doon, Sir Chester, para magmukhang kupas ang pantalon at jacket. At alam mo din ba, ginagamit din pala itong pang-alis ng dead skin, no? Sa mga kalyo natin, yung parang nagpa-foot spa, yung gano'n. Sir Chester. Oo, meron kaming ganyang bato sa aming mga banyo, Ma'am Jen. Yes. So marami pa ng mga likas na yaman at anyong tubig ang makikita sa Bamban. Pero paano naman yung edukasyon sa Bamban, Ma'am Jesusa? Okay, nung una, ang Bamban ay isang distrito o pampurok na bahagi ng DEPED na binubuo ng 15 paaralang elementarya at 2 sekundarya. Sa ngayon, mayroon na itong 2 distrito, ang Bamban East at ang Bamban West. Ang 2 pampublikong paaralang sekundarya ay ang San Roque National High School na dating San Roque Experimental High School at ang DAPDAP Pre-Settlement High School na tinatawag na ngayong DAPDAP High School. Na itatag ang San Roque Experimental High School noong July 11, 1966 through Memorandum Number 14, Series 1966. At ang pinakaunang guro o tumayong punong guro dito ay si Ginang Carmen O. Flores, kasama ang 7 guro pa ng sekundarya at ilang guro mula sa elementarya na nagseserbisyo o nagtuturo bilang part-time teachers at sumasahod lamang sila sa halagang 2,424 sa isang taon. Ang San Roque National High School ay dating experimental na naging San Roque Barangay High School na naging San Roque High School na ngayon ay tinatawag na ngang San Roque National High School. Samantalang ang DAPDAP ay nabuo bilang Resettlement High School by virtue of Republic Act 7637. Ito ay sinimulang itayo noong 1992 ng Task Force Pinatubo at nakumpletong gawin noong 1994 ng Mount Pinatubo Commission at naitatag noong July 11, 1994.
Nung unang operasyon nito ng DepED High School ay nasa direct control ng supervision ng DEX bilang satellite school ng San Roque High School. So, 10 teacher o regular permanent teacher mula San Roque National High School ang itinilaga sa DepED Resettlement High School. Dahil sa ipinamalas na dedikasyon ng DEX Mount Pinatubo Coordinator, kasama ang mahusay na pamamahala ni Madam Esther S. Medina na siyang punong guro sa panahon na yon. Gayon din ang Mount Pinatubo Coordinator, nagpatuloy yung pag-improve at pag-asenso o kagalingan ng DepED High School. Nagpatuloy ang pagtaas ng bilang ng mga mag-aaral kung kaya't nangailangan pa ng mga guro. Sa pamamagitan ni Dr. Alberto P. Gamboa, ang ating Education Program Supervisor in Social Studies sa mga panahon na yon, ang Mount Pinatubo Commission ay nananggapan ng mga guro on contractual basis para magserbisyo sa loob ng 10 buwan. Kaya pagkatapos lamang ng 3 buwan, yung mga inilagay na yung naguro na mga Pinatubo Commission ay ginawa ng permanent ang posisyon. So sa taong 1996, lahat ng guro na yan sa ilalim ng MPC or Mount Pinatubo ay ginawang regular permanent. Isa ito sa pinaka-best o maituturing na achievement ng Ramos Presidency. Magbibigay lang ako ng konting mga nakamit na karangalan ng DepED at ng San Roque, Sir Chester. Pahintulot mo lang, no? Noong November 27, 1997, nakamit ng San Roque o ng inyong lingkod yung 2nd place sa Commission on Population National Slogan Contest. Yung winning piece natin pamilyang nakaplano, pag-asenso'y sigurado. Then nakamit din ng San Roque National High School ang Sustainability Award for winning first place in Division Project BEAM for 3 consecutive years. Yung Project BEAM, ito yung Banking, Education, and Division Allied Materials. So may 4 na kategorya yan. Sa huling taon ng implementasyon ng Project BEAM, nakamit ng San Roque yung mga sumusunod. Best in Local Research, Best in Museum, Best in Instructional Materials Development, Best in Social Studies Garden. Nakamit din ni Madam Esther S. Medina ang Most Outstanding School Principal. Sa panig naman ng DepED, ang DepED High School ay kinilala bilang Most Outstanding Secondary School in the whole division of Tarlac in 2004. So, ang mga naging principal ng DepED High School na nagkamit ng parangal bilang Outstanding Public Secondary School Principal ay ang mga sumusunod. Madam Esther S. Medina, yung pioneer. Dr. Epipania Bidungka, school year 1999-2000. Madam Raquel G. Cayabyab, school year 2003-2004. Madam Esmeralda Jose for school year 2005-2006. At si Madam Amelia Cachero for school year 2009. Ito ay ilan lamang sa mga nakamit na karangalan ng San Roque National High School at DepED High School na patunay na naglilingkod ng tapat para sa bata at para sa bayan. Alright, maraming salamat, Ma'am Jesusa. Napakarami palang mga achievements ng mga paaralan sa Bamban. Ngayon naman, nabanggit nyo yung tungkol sa pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Ano ba yung mga nangyari sa Bamban noong sumabog ang Bulkang Pinatubo, Ma'am Jen? Yes, Sir Chester. So sabi nga dahil malapit sa Pampanga at Zambales, no, syempre damay ang Bamban sa trahedya ng Mount Pinatubo. Sumabog ito noong June 12, taong 1991 na kung saan ang Bamban ay sinalanta ng lahar noong Agosto 28 hanggang 30 taong 1992. Nagbago ang physical environment, population at livelihood ng mga tao. Ang San Pedro, Malonzo at Bangku ay lumubog sa lahar. Halos 90% sa mga mamamayan ang naapektuhan. Ang ibang barangay naman ay binaha ng tubig. Ang kabayanan o poblasyon ay lubos na napinsala, kaya inilikas ang mga nakatira rito sa mataas na lugar. Walang matamnan ang mga tao dahil sa lahat ay natuyo na parang simento ang mga bukid. Kaya ang Dapdap at Maynang resettlement areas ang naging bagong pamayanan ng Bamban.
Sa dapdap lang, mahigit 3,000 pamilya ang nailigas. Ang iba naman ay nanatili sa villages ng Rolling Hills, Sampaloc, Pandan, Pag-asa, Magurol-Gurol at Mano. Kaya't noong magbukas muli ang Clark Air Base ay nagbigay ng panibagong oportunidad sa mga bangbanense. Isa lang ang bangban sa bayan ng Tarlac na may istorya ng paglubog at pagbangon. Sir Chester? Alright, Ma'am Jen, maraming salamat. Nakakatuwang isipin na napakabunga at makasaysayan ng ating pagtatalakay ngayong araw. So kaya naman, nagpapasalamat po ako sa ating mga naging panelists na si Ma'am Jesusa at si Ma'am Jennifer sa pag-share nila ng kanilang mga kaalaman tungkol sa kasaysayan ng Bamban. So muli, ako po ang inyong segment host, Mr. Kevin Chasser M. Pura, ang AP Leader ng Arangoren Integrated School at ang Vice President ng DASL 4 Cluster 4 at isang kasalo enthusiast na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Maraming salamat po. Maraming salamat Ma'am Jesusa at Ma'am Jen. Thank you, Sir Chester. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan o kamalig ng palay ng Pilipino?